formally start our program, let's have a moment of silence for an opening prayer. Hey, once again, good evening, JCI Philippines, Area 3. And for us to be reminded and ordered during the entire session, let me remind you first with the following webinar etiquettes. Set to mute your microphone when you're not talking. And if you wish to talk or ask questions, you can unmute yourself or you can gather your questions through our chat box. And also avoid interrupting when someone else is speaking. And as much as possible, stick to the topic at hand and limit to essential points. We can also use the chat feature for comments that cannot be discussed. And before we start, everyone is encouraged to fill out the registration form through the Google form that will be sent through the chat box. Okay, and also for the information of everyone, this project mainly motivates environmental sustainability and addresses climate change in serious global issues today. As JCI members, we should make commitments to reduce the carbon footprint on a personal or organizational level, which is the first step towards having impact on climate change. And as young active citizens working towards positive change, such actions will resonate in our communities to show commitment to environmental preservations and sustainability. And to give us his welcoming remarks, we have our Area Vice President for Area 3, AVP Abraham Katakis. Hello and good evening again to everyone. We would like to apologize for the technical delays a while ago. I hope you've all had your dinner. This is actually the last segment, but as mentioned a while ago, definitely not the least. So I want to shout out AC Andrew for this very wonderful training topic about the environment. So please stay behind and let's learn a thing or two about gardening and bamboo. Yes, our physical health is actually very important right now, but the environment is also of equal importance. So thank you again for the support, and I hope you'll stay and watch and learn a lot about our environment. Thank you. Hey, thank you very much po, AVP Bam, for your welcoming remarks and unending support with the JCI programs. Of course, we would like to acknowledge the support of our distinguished JCI executives in our Green Battle. Now, let's hear a message from our National Executive Vice President, NEVP John Glenn Lee. Let's give him a virtual round of applause. Thank you, Area 3. First of all, I would like to congratulate the Area 3 headed by our Area Vice President, and of course, my Area 3 fellow National Board, the RVPs. Congratulations for launching several national programs this afternoon or this evening. Thank you for supporting our national programs in JCI Philippines. Most especially this segment, the Think Green,
with the National Chairman Joshua Dizon here tonight. Congratulations for launching this in Area 3. You know, as a JCI member, as a member of the United Nations, let us do our share to deliver whatever we can to the shared responsibility in achieving the United Nations Sustainable Development Goal. One of which is Think Green initiative of JCI Philippines, and I think it will target at least the two SDGs, which is the climate action, and perhaps with the plantation, we can commit to zero hunger and economic growth. Um, I ask every JCI member to commit, no, at least, and take this project by heart, especially committing ourselves to this SDG goal. Um, it's a very good platform here, the Think Green, for this year, and I know that each one of you will be implementing this program in Area 3 that will really contribute in reducing the carbon footprint. So again, congratulations to Area 3, and thank you very much for having me here. Thank you very much, NEVP John Glenn. We totally agree that we are together as one in environmental sustainability. Now, let's also hear a message from our National Director for Live Programs. May we call on ND Ponti Carlo Aranda. To our 2021 NEVP John Glenn Lee, to AVP BAM of Area 3, RVP Gerald, RVP Mark, RVP Grisel, RVP Mark, and to my batch Shiraya President, RVP Lars, to our guest speakers who will be introduced later, to our 2021 Think Green National Chair, Joshua Dizon, to Area Chair of Area 3, Christian Cervantes, to our DASIG presidents, and to all our green-minded attendees of Area 3, good evening and happy JCI Week. I am Ponti Carlo Aranda, your 2021 National Director for the LIVE program cluster. First of all, I'd like to congratulate the team behind this event for the success of this area-wide IEC and launching of Area 3. For those of you who don't know, JCI Think Green started way back 2009 in line with the UN SDG and is being launched to show support for climate change mitigation and various adaptation programs. In celebrating the 12th anniversary of Think Green, our theme for this year would be the amazing grass and the green battle, wherein we highlight the essence of bamboo planting and a project known as Agrineering. Global warming has become a serious climate issue today, and that's why I highly encourage our JCI members to commit in projects which can reduce carbon footprints, whether it is on an organizational or personal level. Let us take this act as a first step to create impact on climate change. As young active citizens, let us take this development opportunity to work towards positive change. By working together, we can achieve not only positive change, but sustainable impact as well. Ultimately, the results of these projects would last for generations. Once again, congratulations to our very competitive and hardworking team Think Green in Area 3, led by 2021 AC Christian Cervantes for successfully launching the area-wide IEC. To all our attendees tonight, I look forward to your learning as well as your application of everything you've learned from this awareness campaign. Good luck to all of you, and may you all succeed in improving environmental sustainability and be a part of the big positive change to the community. Once again, thank you and good evening.
Thank you very much, RVP Mark, for your inspirational message for us this evening. And now let us hear learnings from our Regional Vice President for Laguna Region, RVP Mark Sige. RVP Mark? Okay. Let's move forward first with our learnings. A message from our Regional Vice President for Cavite South Region, RVP Lorena Medina. Hello. Hi. Hello po. Yes. Yes. Hi. Good evening, everyone. So, as we celebrate this national program on Think Green, I just want to share that the bamboo tree alone, it is but a line in the woods, but together, even the strong forces of nature, it can withstand. The bamboo tree has always been part of our culture, our livelihood, and our lives. It has helped our economy prosper in ways we dare to imagine. Truly one of the miracles that the nature has given us. So this slender but durable tree shines bright with us now and through the coming time. So we treasure this bamboo and we celebrate its usefulness today and for the coming days and months as we celebrate our national Think Green program. So this is my bamboo story. So tell me yours. Dada, Yes. I see Okay, let's all go think green and go green. I see An amazing grass, the green battle. Happy GCI week to Area 3 and to the whole GCI Philippines. Thank you. Thank you very much, RVP Lorena, for your support with the programs of JCI. Okay, and also let's hear our first-hand message from the 2021 National Chairperson for Think Green, no other than NC Joshua Dizon. Hello, good evening, JCI Philippines. Good evening, Area 3. In this year's Think Green national project we're mainly focusing on bamboos and community and urban gardening. Some of us would ask the question, why this? We looked into it, and looking at the situation right now, the environment's getting hotter, powerful storms are coming, flash floods, landslides, all all more or less environment destructions is happening right now, and the question is why. When a little bit of research, we looked into it's because of the carbon dioxide that's happening. So when looking into it, actually just a very basic information, bamboos absorbs carbon dioxide 400% more and releases 35% more than a single stand of trees. So looking at it, if we're absorbing more carbon dioxides, the better the environment will be. And in this pandemic situation we're happening right now, the food supply, despite the purchasing power is there, is difficult. So what we're doing also is the community gardening and the urban gardening. Not only it could provide supply and income to those doing the gardening, but as well helps the people gardening in mental state, because a study also for gardening in fact is actually helps the mental state. It actually, the health of the mental state, it also helps it. So that's why we're mainly focusing on this. And right now I think we have our lecturers, and hopefully they would explain it more, and hopefully our JCI members would understand and most likely be educated on why bamboos, why gardening, why we have chosen this. And the more we'll get educated from it,
the more we'll understand on why. And I would actually like to congratulate and thank AC Christian for this this area launching, and of course to the host chapter JCI Lucena and the co-host chapters that are attending here. So thank you and good evening. Thank you very much, NC Joshua, for being with us tonight. It is really a privilege to hear from you, okay? And also, let's hear from our RVP from Palawan, Mr. RVP Mark Anthony. Hello, good evening, JCI Philippines. This is a good opportunity for Area 3 and for JCI Philippines. This information education campaign of Think Green is an initiative to strengthen resilience and adaptive capacity to climate-induced impacts. This is an opportunity so that we can act as one organization to provide solutions to the inevitable problem of climate change through strategic planning of projects or programs. We are also raising awareness to our family and friends by providing them facts or accurate information that will eventually lead us to act to stop global warming. That despite of this pandemic, it should be our conviction to transform our economies and societies by taking action through planting more trees and help protect the environment. Okay, thank you very much, RVP Mark Anthony Preconcilio. And also, let us hear a message from the RVP in Laguna region. Let's have RVP Mark Sige. RVP Mark. Okay, I think RVP Mark is having a technical problem right now. Let's have first a message from our RVP of Southern Tagalog region. Let's have RVP Gerald Sia. RVP Gerald. Okay, I think he is also still trying to connect with us tonight. And now let's hear a message and learnings from the local organization president of the host chapter, JCI Lucena. Let us all welcome President Eleazar Realeza. Hello, fellow JCs. We are thankful to be the host for tonight's IEC about the amazing grass and the green battle. I'm here to learn more about this program, and we are thankful to NEVP Cleanly and to our ABP BAM. Thank you for allowing us to be the host chapter for this event. And enjoy this information campaign, education campaign, and thank you all for attending. Okay, thank you very much, our very own JCI President, Eleazar Realeza. At this juncture, we will now proceed to the highlight of the program, the Information Education Campaign proper. We would like to thank our area chair for Information Education Campaign and Think Green launching, AC Christian Andrew Cervantes, with the help of the JCI Lucena President, Eleazar Realeza, for spearheading this event on environmental sustainability. I would also like to remind all of you to gather your questions in a piece of paper, of whichever you're comfortable with. And on the latter part of our session, we will be having our open forum. And also our speakers will be gratefully accommodating your inquiries. Of course, we are grateful to have with us not just one,
but two speakers whom are knowledgeable enough to share the benefits of bamboo planting and urban or backyard gardening. And to introduce our first speaker, let's welcome the local organizational president of JCI Binyan, Maria Cristina Arcega. Thank you, Director Nina. It's a privilege to introduce our speaker for gardening. He is a graduate of Bachelor in Agricultural Technology last 2008. His postgraduate is Master in Agriculture, major in Horticulture at Cavite State University last 2019. Married to an agriculturist, Mrs. Rowena Altovar Garrigues, and have two kids, namely Zephaniah Tenshi and Pedro III. His affiliations include member of Philippine Association of Agriculturists, member of Japan International Cooperation Agency, member of League of Municipal Agriculturists of Quezon Province. Currently, he is the officer in charge, Municipal Agriculturist of the Local Government Unit of Atimonan, Quezon Province. JCI members and guests, let's welcome our first speaker, Mr. Pedro B. Garrigues Jr. Let's give him a virtual round of applause. Magandang gabi po sa atin lahat. Hello, magandang gabi po sa atin lahat. Kinig po ba? Yes, sir. Yes, po. sir. Kita na po ba yung yung ating presentation po? Okay. Kita na po ba yung ating presentation? We're not seeing yet pa po. Okay po. Okay. Sir Christian, hindi ako makapasok. Sige sir, wait lang po. Hindi ko mai-share. Super lakas. Yun. Okay na po Sir Pedro. Okay na, sir. Ikaw na lang, sir, ang mag-slide. Okay. Magandang gabi po sa atin lahat. Una po ay ako yung nagpapasalamat at ako po ay naimbitahan ninyo dito po sa isang magandang proyekto ng JCI. At ito po ay kinatutuwa po ng inyong lingkod na kung saan ay makapagbahagi po ng aming gawain dito sa aming pong maliit na bayan ng Atimonan para po dito po sa ating gulayan sa Bakuran. Nais ko lang po magpasalamat kay JCI member Sir Christian Andrew C. Cervantes, ang inyo pong JCI Philippines Think Green 2021 Area 3 Chair. Ganon din po kay JCI member Eliazar Realesa, President po ng JCI Senate. Tunay po na kayo po, mga membro ng JCI, ay malaking tulong po sa kagaya po namin nasa local government unit upang mas mapalakas ang programa
ng ating lokal na pamahalaan para ho labanan yung pong mga issues and concern natin na may kaugnayan sa ating pong kalikasan. Nakakatuwa po, napakaganda po ng mga topic na napili. Una, ito pong amazing grass, bamboo planting, at lalo tigit din, ito pong ating The Green Battle, vertical backyard gardening. Ang aming pong bayan ay nag-umpisa po sa proyektong ito, may 1 dekada na po ang nakalipas, at ito po ay patuloy na atin hong ginagawa. So hindi lamang po gulayan sa bakuran, ganoon din po sa ating pong large scale vegetable gardening. So ang inyong pong lingkod ay mula sa Office of the Municipal Agriculturist po. At ito po ang ating presentation. Ito po yung ating sustainable vegetable production at home, gulayan sa bakuran, Office of the Municipal Agriculturist ng bayan po ng Atimonan. Sige po sa next slide po. Ito po ay presentation na ginamit din po namin sa paaralan at sa komunidad na meron pong temang dynamic agriculture under new normal for youth in school. At ganoon din po, ito po ay nakaprograma rin po sa ating pong mga household, sa ating mga kabahayan sa iba't ibang barangay po ng aming munisipyo. Na ito po ay may temang katutubong gulay laban sa pandemya. Tunay po na ito hong dumating na pandemya ay napakahirap po sa bawat isa. Halos lahat po na experience po natin, walang saysay ang pera. Kung hindi ka naman makalabas, wala ka rin mabiling masustansyang pagkain. At ito po ay una agad pong inendorso ng inyong lingkod sa amin pong Municipal Disaster Risk Reduction Management Council upang kasabay ho ng pagbibigay ng mga dilata, bigas, ay maisabay po ang pamimigay ng mga binhing butong gulay sa ating pong mga pamilya. Dahil ito po ang magsusustain ng kanilang pangangailangan para po sa kanila pong pang-araw-araw na pagkain. At ganoon nga po ay nasa mahigit 6,000 pamilya ho ang ating nabigyan ng mga binhing gulay. Mula po sa tanggapan po ng Pambayang Agrikultor at katulong din po ang ating Department of Agriculture Regional Field Office Region 4A. So, sige po sir, next slide po. So ano nga po ba yung gulayan sa bakuran? Sige po sir. So ito po ay isang sistema na naglalayong makapagbuo at makagawa ng sariling halamanan ang isang pamilya sa loob ng kanilang sariling bakuran. So napakasimple lang po yung ating pong paligid ng ating tahanan. Tayo man ho ay nasa rural o urban barangay, ay tunay pong pwede ho nating ma-maximize ang gamit ho nito. Pwede ho vertical, pwedeng horizontal. Kung may rooftop po tayo, pwede rin ho. So ito po ay isang napakagandang proyekto sa ating pong mga kabahayan, sa ating komunidad, sa ating pamilya. At lalo tigit po ay dito na po ang magsisilbi po nilang palengke. Ito hong gulayan sa bakuran. So next slide po. Isa ring pamamaraan upang magkaroon ng halaman o gulay na mapapakinabangan sa araw-araw nilang pamumuhay. So ito nga po, yung ating mga itinanim na gulay sa ating bakuran ay matagal ho nating mapapakinabangan. Kadalasan ho ay tumatagal to ng 2-3 buwan na tuloy-tuloy pong namumunga. Malaking maitutulong ho nito sa ating
pamilya upang makabawas po ng kagastusan nila sa kanilang pagkain. At lalo tigit, masiguro po nila na ligtas ang gulay na kanilang lulutuin na ipapakain po sa kanilang pamilya. Hindi po lahat ng gulay ay ligtas. Meron din pong gulay na puno ng pestisidyo, na tunay ho maaaring magkaroon ng sakit ang mga tao pag patuloy po na ito ay makukonsumo natin. Kaya po, isa rin po, kasabay po nitong gulay sa bakuran, ay yung ating pong organic agriculture, gardening. So paggamit po ng mga organikong pataba, organikong abono, organikong pestisidyo, para po labanan ang mga peste ng ating mga gulay, lalo tigit mapalaki, mapalago yung ating po mga halaman, po yung mga ating mga abono. So next slide po. So layunin ng gulayan sa bakuran. So dito po sa amin, nais po namin matugunan ang kahirapan, mapalaganap ang pagtatanim sa loob ng sariling bakuran. So bakit po nasabi natin na kahirapan? So hindi lang po basta gulayan sa bakuran ang nais naming ma-promote sa ating pong mga pamilya. Lalo tigit nais po naming makita nila ang oportunidad upang ang paggugulayan ay maging isang hanap buhay o negosyo. Sa pamamagitan ng maliit na area, sila ho'y magiging magaling sa paghalaman at maaari ho sila sa kinalaunan ay pumunta sa mas malawak na area upang doon tumungo ng large-scale vegetable production. Kung saan, mas maraming tanim, mas maraming kita. At lalo tigit, nais po natin mapalaganap ang pagtatanim sa loob ng sariling bakuran. Dito po sa amin, sa aming bayan ng Antimonan, ay tuloy-tuloy po ang aming suporta sa mga libreng binhi ng gulay, abono sa ating pong mga pamilya dito po sa aming bayan. Kasunod doon, maitaguyod ang kalusugan sa pamamagitan ng wastong nutrisyon. Tunay po, tie-up po kami ng Rural Health Unit ng aming bayan, ang Office of Municipal Agriculturist, sa pagsusulong ng mapalakas ang mga mamayan sa pamamagitan ng wastong nutrisyon. At ito pong gulayan sa bakuran ay isa hong importanteng bahagi ng programang ito na tinawag ko naming Go Sustansya, na kung saan po ay magkatulong ho ang aming tanggapan para tukuyin ang mga malnourished na ang mga pamilya may mga malnourished na anak, mga buntis, at mga pamilyang tunay ho na nangangailangan ng tulong. Kasunod ho ay masigurong may supply ng gulay araw-araw ang bawat pamilya. So ito po ay tunay na pag may tinanim, may kakainin, may aanihin. At ito po ay atin pong talagang kita na kung saan ho itong pamilya, kung tayo ay may tanim sa araw-araw, meron po tayong magugulay. Yung iba't ibang po natin, mga gulay. Kagaya dito po sa amin, sa Antimonan, pinopromote po namin yung ating lowland vegetable. Ito pong tinatawag natin pinakbet. Yung mga gulay na sangkap doon sa pinakbet, maliban lang ho doon sa alamang. Kasunod po ay makapagbigay ng karagdagang mapagkakakitaan sa mga miyembro ng pamilya. So dito po sa gulayan sa bakuran, meron po kaming mga pamilya na bukod sa sarili nilang konsumo, ay nagagawa pa nilang makapagbahagi sa kanilang mga kapitbahay. Lalo tigit, pag sobra talaga, ay nakakapagbenta pa po sila. Tunay po ng mga nakaraang buwan, sobrang taas ng presyo ng gulay. Yung ating pong pechay, umabot po yan ng 120 per kilo. At sa isang mahirap na pamilya, ay hindi ho basta kakayanin bumili ng ganitong malaking mataas na presyo ng gulay. Kaya po tunay na makakapagbigay po ito ng pagkakakitaan sa kanila pong pamilya. So kasunod pong slide siya.
So sige po, yan po yung preparasyon natin sa gulayan sa bakuran. Next po, ano po ang ating mga kailangan, gamit na kakailanganin? Una po ay yung espasyo. So kagaya po ng nabanggit, kung kayo po ay nasa rural barangay, mas maganda, mas malawak ang pwedeng taniman. Ngunit kung kayo po ay nasa urban, hindi rin naman po hadlang para kayo po ay makapagtanim. Ano po? Pwede po ang ating pong vertical para po sa vertical gardening para po doon sa ating urban barangay. Pwede rin po sa rooftop ng bahay. Ano po? At kung hirapan pong kumuha ng lupa, pwede rin po yung tinatawag po nating hydroponics. Gamit po ang tubig at mga iba't ibang liquid na ipapatubo po natin yung mga ating pong green leafy vegetable. So kasunod po ay kailangan po natin ng produkto ng lupa. Hindi ito nga pong ating garden soil. Yung mga nasa urban barangay, mangyari po makapunta kayo sa inyong rural barangay upang kumuha po ng garden soil. Ano po? Kasunod ho ay siyempre napaka-importante rin po yung ating pong tubig, pandilig po natin. Mga lumang kagamitan o mga recycled materials na maaaring gamitin, taniman. So ang talaga hong famous dito sa ating recycled materials, yung ating pinaglalagyan ng mga yung lalagyan ng soft drinks. Ano po? So yung pong kadalasan gamit o yung ating pinaglalagyan ng tubig, mineral water. Madalas pong ginagamit. Pero lahat po ng pwedeng pag-imbakan ng lupa ay pwede po ninyo gamitin. Basta po ito ay malinis. Huwag po natin kalilimutan maglagay ng drainage. Ano po? Ng lalabasan ng sobrang tubig na may lalagay doon sa ating taniman. Siyempre po, ganun din po, kailangan po natin ng binhi ng sari-saring gulay. Dito po sa aming bayan, ay ang tanggapan po ng Pambayang Agrikultur, ay namimigay po kami ng mga binhing gulay. Iba't ibang klaseng binhing po ng gulay. Ano po na siya pong tuloy-tuloy ho namin pinagsusuporta doon sa aming mga pamilya nagnanais magtanim. At bukod po sa ating mabibiling binhing gulay o maihingi sa ating lokal na pamahalaan, maaari din po tayong humanap sa ating komunidad ng mga native na variety ng gulay na pwede ho nating makuhaan ng binhi. Nais ko lang po ipaalam sa inyo, ang mga binhi po na kadalasan mabibili nyo sa Agrivet store na yan po ay mga hybrid, huwag nyo na pong gagamitin ng binhi niyan dahil hindi na po yan maganda lumaki, hindi na po yan bubunga ng naayon sa kanya pong unang pagtatanim. Ano po? Sige po, kasunod pong slide. So mahalaga po ang pagpaplano ng estilo o layout design ng gagawing gulayan o taniman. Kadalasan po, ang maliliit na halaman ang siyang ilalagay nyo sa unahan na kung saan ay nasisikatan ng araw. At ang mga malalaking halaman, kagaya ng talong, ampalaya, pipino, ay yan po ay nasa parteho ng likod na kung saan ay hindi niya matatakluban ang kailangang araw ng ating po mga maliliit na halaman kagaya ng pechay, mustasa, at iba pa pong dahon na halaman. Ano po? So, ang layout design po ay maaari yung kagaya ng nabanggit po kanina, maaari yung vertical, ito pong horizontal at doon sa ating pong rooftop. So, kasunod po ay paglilinis at pagbabakod sa lugar ng pagtataniman. So, ito pong paglilinis, siyempre kailangan po nating tanggalin ng mga damo na hindi ho kapakipakinabang doon sa ating taniman. Kailangan din po natin i-cultivate yung lupa, i-condition, lagyan ng abono, bago tamnan. At mahalaga rin po ang paglalagay po ng bakod para po maproteksyonan
ang ating mga halaman sa mga posibleng maninira, gaya ng hayop at yung iba pang insekto. Mga paghahanda, so kailangan ho natin ay meron pong tayong punlaan. Ano po, yung ating pong pagpapatubuan ng ating mga binhing gulay. Ang punlaan po natin ay madalas ay isa pong sterilized na lupa. Yung pong lupang garden soil, pwede ho natin isangag. Pwede ho natin parang i-roast gamit ang lumang kawali para mamatay ang mga bakterya at mga parasite na nandun ho sa lupa. At ito po ay ilalagay natin sa ating punlaan. At saka po natin ilalagay doon ang ating mga binhing gulay. Meron din po nabibili at kagaya po dito sa aming tanggapan, nagbibigay din po kami ng seedling tray. Ito pong seedling tray ay magandang gamitin upang maging efficient at mas masiguro natin ang pagtubo ng ating mga binhing gulay at maging madali ang pagtatransfer ho nito sa talagang lupang paglalagyan. So kasunod po ay yung paglalagyan ng lupa, lumang mga lalagyan. So ito po yung mga pagtatamnan na ho natin. Kagaya na nabanggit ko kanina, yung mga recycle na materials ho natin, gulong, mga lalagyan ng mga tubig, galon, at kung ano-ano pa, ultimo yung mga lumang bota, pwede ho natin paglagyan ng lupa para mapagtamnan ho natin ng halaman. Kasunod ho, pag may malaking espasyo, pwede tayo maggawa ng plot o yung kamang taniman. Ito ho madalas gawin sa ating po mga rural barangay. So, dito po mas makakapagtanim po tayo ng mas marami. Dito po sa ating mga plot na ito. So, sir, kasunod pong slide. Mga hakbang sa paggawa. So, kadalasan po, 3 parte ng lupa sa isang parte ng abono, yung organikong abono, o depende sa katangian ng lupang pagtataniman. Pag po sa gulayan sa bakuran, hindi na po kami nagsasagawa ng soil test. Usually ho, pinagbabasihan namin yung kagandahan po ng lupa. Kapag yung mabuhaghag at para ho mas mabilis mag-penetrate ng tubig at yung oxygen na makapasok po sa ating ugat. At ito po ay magandang may halo ng yung garden soil, abono, at kung may makukuhaan po tayo ng carbonized rice hull, yung pumbalat ng palay na kinarbon, ay napakaganda po para maging lupang taniman po natin. So yun nga po, tapos saka po natin yan ipaglalagay sa mga lupang lalagyan. Next po. Next slide po, sir. So mga kabang sa paggawa, pabalik po, sir. Lumampas. Ganun din po, ayun nga, nabanggit yung kailangan din po yung paghahalo ng lupa sa tuyo. Pwede rin po yung mga tuyong dumi ng hayop. Kagaya ng dumi po ng baboy, manok, kabayo, kalabaw. Kailangan lang po masigurong ito po ay tuyo bago po ihalo sa lupang taniman. Ganun din po yung guano. Ito po ay yung mga nakukuhang abono sa kadalasan. Ito po ay nasa mga kuweba, yung dumi po ng paniki. Bualaw, ito pong bualaw yung balat ng palay. Kung saan maganda kong panghalo para makondisyon ng lupa. At iba pang nabubulok na bagay o compost. Ito po ay yung ating po mga pinagbalatan ng prutas, gulay, at yung po ay pwede natin ilagay sa lupa na ating pagtanaman para mas maging mataba at mas maging magsilbing compost, mas maganda po ang ating production ng gulay. Kasunod po ay paglalagay ng lupa sa mga lalagyan, nabanggit na ho, pagpupunla at pagtatanim o paglilipat tanim para sa mga butong punla. So ito pong paglilipat tanim ng mga binhi
na ating po napatubo sa ating po punlaan ay may mga kaukulang araw po. Usually po, yung kagaya ng mga sili, itong ampalaya, itong kalabasa, usually ho yan, mga 2 hanggang 3 linggo, pwede ho nating ilipat. Meron din naman pong pwede hong isabog, kagaya po ng mga pechay, mustasa, pwede pong broadcast ang pagtatanim. Doon po sa ating punlaan, maganda rin po na sa bawat seedling tray, butas na paglalagay ng binhi ay isa-isa lamang po na binhi ang ilalagay para po masiguro ho ang pagtubo nito. Sige po, kasunod po. Next slide po. Bukod po doon sa mga nasabing gulay, meron din po tayong katutubong gulay. Ang mga katutubong gulay o mga indigenous na gulay ay mga gulay na likas sa Pilipinas. So ibig sabihin hindi po ito imported na mga variety. At talagang dito sa atin matatagpuan kahit pa nung sinaunang mga panahon. At ito po yung mga gulay na masusustansya. Marami na tayong mga gulay na nakasanayan na hindi likas sa atin. Ito po yung siyempre mga imported doon natin kagaya ng cabbage at broccoli. Yan po mga halimbawa. Sige po sir, kasunod po. Yan. So ito po yung mga ilang katutubong gulay na available po sa ating paligid. So ito po yung mga masustansyang katutubong gulay ho natin na madalas ay hindi napapansin. Pero ito po yung mga tunay hong masusustansya. Una ho yung bataw, hyacinth bean, Dolichos lablab, nakakautan ang scientific name. So ito po ay mapagkukunan ng protina, calcium, iron, vitamin B1 and B3. Kaya ito po mga katutubong gulay na ito po ay ini-integrate namin sa gulay sa bakuran para doon sa ating pong mga pamilya. Lalatigit pag may mga malnourished po na mga bata sa kanilang pamilya. Kasunod po ay yung paayap o ayap, kopi. Ang scientific name niya ay Bigna unguiculata. So mayaman po sa protina, dietary fiber, iron at phosphorus. Ganun din po yung talino. Ito po ang Philippine spinach. Talinum triangulare. So ito po ay mataas sa iron, vitamin A at C. Mainam na mapagkukunan ng calcium at vitamin B. Kasunod po, alugbati. Malabar nightshade, Bosilia alba. Ito pong alugbati ay mayaman sa calcium, vitamin A, at vitamin C. Mainam na magkukunan ng iron, fiber, at vitamin B. So next po. So ito po yung ating patani, lima bean. So mataas siya sa protina, calcium, and iron. Sigarilyas o yung winbin, dito po sa amin sa Quezon tawag dito ay lata-lata. Maaari mapagkunan ng protina, calcium, phosphorus, vitamin C. Mainam na mapagkukunan ng dietary fiber. Ganun din yung colitis, amaranth. Mayaman sa calcium, iron, vitamin C, at fiber. Mainam na mapagkukunan ng phosphorus at amino acids. Kasunod yung kadyos, pigeon pea, mataas sa fiber, vitamin C. Mainam na mapagkukunan ng protina at phosphorus. Kasunod po yung tapilan o rice bean, mayaman sa protina, dietary fiber, calcium at phosphorus. Ganoon din po ang saluyot, long fruit jute, mataas sa vitamina A, vitamin C, calcium, phosphorus, iron, beta-carotene at lutein. Katuray o corkwood tree, mayaman sa calcium, vitamin A at C. Ganoon din po ang tugi,
Ito po ay halamang ugat, lesser yam, mayaman po sa carbohydrates at mainam na mapagkukunan ng B vitamins. So yan po yung ating mga halaman na native dito po sa atin sa Pilipinas, na kung saan ay marami ho tayong makikitaan dito sa ating lugar. Sige po sir, next slide po. So ito pa po yung iba nating mga halamang gamot na maganda pong mailagay sa ating gulayan sa bakuran, dahil bukod sa ito ho ay ginagamit na panggamot, ay ito rin po ay pangtaboy ng mga mapaminsanang insekto. Gaya po ng oregano, sambong, malunggay, pandan, kamoting gapang, citronella. Ito po citronella ay yung sikat na pantaboy, pangpatay ng lamok. Kagaya rin po nito yung lemongrass o yung tanglad at iba pa. So ito po mga ito ay kagaya po dito sa amin, ay kami po ay may samahan ng mga herbal planters sa aming bayan, na kung saan ito po kasi mga halamang gamot na ito ay may malaking market. Ano po, hindi lang po napapansin, ngunit ito ngayon ay may malaking market sa ating pong sektor ng agrikultura. Isang halimbawa po ay oregano. Ito po ay ang aming samahan ng Mahal at Timonan. Ito po yung Municipal Agriculture and Herbal Agriculturist for Livelihood. Ito pong halimbawa po yung oregano. Ito po yung nabibili ng 10 piso yung fresh niya at 300 sa dry weight. Na kung saan po ay tunay ho, maganda hong pagkakitaan ng ating mga pamilya o magsasaka. Sige po, next slide po. Yan. Ito po ay isang larawan ng atin hong gulayan, ano po na binabanggit kanina, gulayan sa bakuran. Para mas makatipid ang space, ano po, pwede hong nakahagdan para mas maraming halaman po ang ating maitanim. Ano po? So sa bawat container po, yung mga malalaking halaman, isa lang po ang ating itatanim. Ano po, kagaya ng mga kamatis, talong, pipino, palaya, kalabasa, ano po, dahil yan po inalaki. Yung maliliit po na halaman, kagaya ng mga green leafy vegetable, kaya pwede po ang mga kahit 3-4 sa ganyan po mga container. Tunay po napakaganda po ng ganyan po gawa ng garden sa inyo pong bakuran. Uulitin ko lang po, mapapansin nyo, dapat may enough pong drainage ang ating mga container, dahil maaari po yung magkasakit o mabulok, mamatay yung halaman pag wala hong sapat na daluyan ng sobrang tubig. Sige po, sunod po. Ito pong nasa dakong kanan ng screen, ito po yung familiar naman ho, siguro tayong lahat dito, yung vertical gardening. Ano ho? So ito ho ay mag-i-install tayo ng sasabitan sa dingding para maikabit ho natin yung ating mga plastic container na paglalagyan ng halaman. Ano po, ito pong nakikita nyo sa screen ay mga nabibili po yan sa Agribet store. Pero kung pamilya ho natin ay wala akong ganun perang pambili at ito ay medyo may kamahalan, pwede ko tayo mag-improvise, ano ho, yung kagaya ng ating mga lalagyan ng soft drinks. Ano, so bubutasan, nakaganyan din po ang pamamaraan ng paglalagay. At ito po ay karamihan, ang laman po ay ito pong ating mga herbal plants, ano, na kung saan ho ay nagagamit sa pagluluto, sa mga iba pa hong medicinal na pangangailangan. So dito naman po sa dakong kanan ng screen, kagaya po na ipakita kanina,
yung ating pong gulayan sa bakuran. So yan pong space na yan, ang dami po niyang naitanim. Ano po, sa ganyang karami po, ay sigurado ho, hindi na basta-basta magugutom ang pamilya. Tunay na makakapagbigay pa tayo ho niyan sa kapitbahay. Na po, pag ganyan po, karami ang ating tanim. So, yung pong mga tanim na yan ay pwede pong matagal bago ho maani. Ano, kagaya ho ng mga pechay at sa mustasa, pwede ho kung ilang dahon lang ang kailangan nyo, edi yun lang po ang inyong anihin. Hindi ho bunutin lahat yung puno. Lalo tigit yung mga puno ho kagaya ng kamatis, talong, okra, ayan po ituloy-tuloy naman na namumunga hanggang 2 hanggang 3 buwan. So, habang ito po'y namumunga, maaari uli kayo habang natanda na po yung halaman, maaari na po uli kayong maghanda ng kasunod na halaman na pantanim. Ano po, para ho maging sustainable yung ating gulayan. Tunay po na, siyempre, may mga panahon ho kung saan malakas ang ulan. Ang kagandahan po ng ang ating halaman ay nakalagay sa container, pwede ho natin ipasok sa loob ng bahay o kaya po nating pandungan o bubungan. Ano ho? Para po hindi naman po ma-damage ng sobrang ulan. At ganoon din ang sobrang init. So, next slide po, sir. Yan. Ito po nasa kaliwang bahagi ay isang halimbawa rin po ng vertical gardening. Yan po ay mga lettuce ang tanim. Ito po yung mga lowland variety ng lettuce. So, kagaya po niyan, may mga lumang bota na pwede yung ating gamiting taniman. Ay bagkuso doon ay nakakapagdagdag pa po ito ng dekorasyon, kagandahan sa ating tahanan. Ano, pwedeng kulayan, pwedeng i-landscape para bukod sa ito yung magiging source natin ng pagkain, ay maganda rin sa paningin, nakaka-relax. Ano? At syempre, ang paghahalaman po ay tunay po na nakakatulong sa taong naghahalaman at nakakaganda ito ng kalusugan. Ano? Kasi, syempre, kagaya ho na nabanggit natin na yung ating pong tema na Think Green ay tunay po ay kailangan po natin na ang ating lugar ay maging berde. Ano, kailangan maraming halaman para sa, siyempre, kailangan ho natin bilang tao ng oxygen. Ano po? So, next po, yan. Ito pong kinakapitan ng vertical garden po natin, yan po ay yung steel metal, ano po, na hugis kwadrado kung saan madali hong sabitan ng mga halaman. Kung wala akong pambili niyan, pwede ho tayong gumamit ng ating kawayan. Kasi medyo may kamahalan po yan. Yung kawayan, pwede rin ho na magamit ho natin na pakapitan ng ating mga vegetable. At tunay po, ito po yung makakapag tanim kayo ng mas marami sa maliit na espasyo. Sige po, next po. Ito po ay isang larawan din ng isang halimbawa rin po ng vertical gardening. Yan po yung binabanggit ko, yung mga lalagyan ng soft drinks. Ano? Napakaganda hong taniman ng mga green leafy vegetables. Ano? Na kung saan ay pwede yung para sa konsumo ng ating pamilya, ganun din. Maaari din po nating maibenta o maging negosyo. Ano po? Next po. Yun, sabi po dito, don't wait for the perfect moment or situation to start growing for your own food garden. So, huwag na ho tayo maghintay ng pagkakataon. Kung ngayon, bukas, gawin na ho natin. Kasi base ho sa na-experience natin sa pandemya, tunay ho na may pagkakataon dito sa ating ECQ, naging walang saysay ang pera, ano, wala tayong mabilan ng pagkain, hindi ka makabili.
ay walang bibili, hindi ka pwedeng lumabas. Pero kung tayo po ay may halaman sa ating paligid na gulay, ay tunay ho, mai-sustain nito ang ating pangangailangan at tayo po ay tutuloy sa ating pong malusog na katawan sa pang-araw-araw kahit po sa panahon ng pandemya. Ano po? At yun po. Next po, sir. Ayun, maraming salamat po. Salamat po sa inyong panahon, oras, pakikinig dito po sa ating presentation at sana po ay actually po mas maganda ho kasi yung question and answer mas maipaliwanag ko sa inyo kung ano yung pwede hong maitulong sa inyo ng inyong mga lokal na pamahalaan, cities, local government kasi tunay po mga kasama ito po yung kasama po natin. Kaya kami po nagpilit po nag-i-inform sa tao sa kagaya po ng itong ganitong samahan na maka-partner, makatulong po natin. Kasi ang local government pagdating mo sa sektor ng agriculture ay limited po ang kanyang mga personnel po sa ating mga munisipyo at cities. Kaya kayo po ang JCI Junior Chamber International. Malaki pong tulong itong programang ito at sa dami po natin na nakita ko po rito sa ating meeting, kung bawat lugar ho natin ay may start po tayo. Kagaya po na nabanggit po kay Sir Christian Cervantes, sabi ko, sir, pwede tayo mag-adapt ng community, barangay, para maituloy natin. Kasi sa amin po, may mga stock po kami ng gulay, abono. Ang kulang po, yung taong magtatanim. Yan po experience ko dito sa amin. So, pilit at pilit, sinisikap po ng aming tanggapan na i-promote yung pagtataniman. Kasi sabi ko nga ho sa kanila, yung mga binhi na ibibigay ho ng lokal na pamahalaan. Pero kung yan po ay hindi rin natin gagamitin, hindi rin naman ho yan tutubo at hindi rin natin yung mapapakinabangan. So yun lamang po at kung kayo po may mga katanungan, di yan, tanong lamang po. Salamat po. Thank you very much po, Sir Pedro, for the enlightening discussion you gave us this evening about gardening. Let's be generous in giving him our virtual round of applause. Once again, thank you very much for sharing your advocacy to our viewers and also for the information of everyone. This is not only implemented within the backyards of our own homes, but gladly in public schools specifically, they are implementing as well the gulayan sa paaralan. Kaya mas madali nating makakamit ang ating layunin kung ito ay magsisimula sa mga bakuran natin. I hope you are keeping in track to the information campaign tonight. And let me remind you once again to gather your questions to our dear speaker so that I can address that later on, those queries, as we go along with our session. And also, as I told you earlier, we are blessed to have significant persons to share their expertise. And to introduce our second speaker, let us welcome the local organization president of JCI Puerto Princesa Peacock, Dana Rachel Canizares Pilpil. Good evening, everyone. Ayan, gising pa ba lahat? Yes po, Okay. ma'am. Thank you, DIR Nina. So our second speaker for Bamboo is a graduate of the following: Bachelor of Science, major in Marketing at Pamantasan ng Lungsod ng Marikina, last 2006. Diploma in Professional Culinary Arts at Global Culinary and Hospitality Academy, Pasig City, last 2011. Bachelor of Science in Hotel and Restaurant Management, ETEAP program at Philippine Women's University, last 2019, and a Master of Science in Culinary Arts at Philippine Women's University this year. A demo chef in several variety show and news programs in ABS-CBN, ABS-CBN Bicol, GMA, and UNTV. He is currently a culinary instructor at Universidad de Santa Isabel at Naga City, Camarines Sur, and an executive chef at Tifali Cafe at Silang Cavite. Also, he is an organic agriculture advocate,
JCI members and guests. Let's welcome our second speaker, Chef Roy B. Resurrection. A virtual round of applause, everyone. Hello? Chef, andyan ka ba? Hello? Can you hear me? Yes, Chef. Hello. Good evening po. Okay. Hindi makapasok yung ano, yung isang Zoom ko sa aking laptop kasi I'm using this two gadget. One is the mobile phone and the other one is the laptop. Having difficulties in okay. Oh, by the way, before yun, para tayo nasa classroom lang, no? By the way, my name is Chef Roy Resurrection. As the introduction a while ago, currently I am a culinary instructor in various colleges, universities, and culinary schools. And bukod doon, I am also an advocate of organic agriculture production. Okay, while we're setting up the video, I mean okay. So nakakatuwa kasi matagal ko rin pinangarap to be a part of JCI when I was young. Pero alam ko kasi pag sinabi kasing JCI, we do have like a specific age limit, right? But nakakatuwa kasi I'm so privileged na Sir Christian a while ago before introduced me to the program and then asked me to talk some siguro sir, can you please just share the screen? Yes, Chef. Okay po. Di kasi makapasok tong Zoom yung link na binigay. I'll just give it a try again kung kaya ulit makapasok. Okay, I do believe siguro Sir Christian, ikaw na lang muna mag-share screen. I will just use my mobile phone. Okay. Pardon my medyo challenges pa rin. Challenges pa rin tong new modalities natin. I'll just turn off my webcam para medyo stable yung okay naman yung audio ko. Yes po, Chef. Okay. Can you please maximize the screen? Para at least click the presentation, click the presentation ng PowerPoint para yung buong screen yung Okay, so I was advised by the JCI partner to talk about this very sabi mo ganyan very useful, very amazing grass. So I would like to share the title The Grass That Saved the World. Okay, just imagine right now we're in the midst of pandemic. We're in the midst of in the bridge of global catastrophe, sabi ko ganyan, when I'm doing my master's, my graduate school in PWU, one of the topic there was food security, okay, and also the global warming as well. Okay, next slide please. Hindi ba kaya i-share screen na yung PowerPoint or yung mismong Christian? PDF po siya, Chef. Naka-PDF ba siya or
Okay, I think naka-PDF siya. Hindi siya naka-PowerPoint, right? Okay. Sige. Sabi ko nga ganyan doon sa klase ko, the show must go on. Okay. As we can see, we are facing now a global challenges. Okay. If you take a look in the picture, you will see some of the images na medyo familiar sa atin. So, sabi yung ganyan ng FAO, or the Food Agriculture Organization of the world, the United Nations. Okay. As of now, we do have like 7.2 billion people in the planet. Okay. So by 2050, we will be about 9.7 billion. So just imagine how many people additional to the current population ngayon. Okay, so one of the challenges doon is the food security. Okay, mapapansin natin ang baboy ngayon halos sobrang taas na, from 180 naging 400 na ngayon. Okay, every year tumataas yung bigas pero bumababa yung presyo ng pagkakabili sa kanya. Dumadami yung malnutrition, but based on the research with the FAO, we're wasting about 1/3 of the food that we're producing. Just imagine, yung 1/3 na pinoproduce ng pagkain ng tao ay tinatapon lang natin. Okay? Bukod doon, we do have some limitations, especially in our food. Okay? Like for example, what is the current staple food here in the Philippines? Can you share someone? Sino makakapagsabi ng ano yung pinaka-staple na pagkain natin dito sa Pilipinas? Can you unmute or share? Ano palagay niyo ang pinaka rice? That's correct. Okay. So rice, sabi ang ganyan, rice is one of the affected commodities when it comes to global change or global climate or the climate change. Why? Because yearly dumadapo ang bagyo, especially sa Pilipinas or even Southeast Asia, for about how many times? Okay, and we're experiencing drought, we're experiencing different devastation or climate devastation. Last year we experienced a parade of typhoon. Sabi mo ganyan, it is a parade of typhoon, especially in JCI Area 3. Diba sabi ng ganyan, tinanong ko, ano ba yung JCI Area 3? It's Mimaropa, it's Calabarzon, and the Region 5. So just imagine, sunod-sunod na bagyo tumama sa atin. So if you're a farmer, if you're planting rice, definitely hindi stable ang rice. Okay. Base sa pag-aaral ng mga eksperto, ng mga researcher, rice and wheat ang mga tatamaan. At kung tatamaan ito, how we can feed the 9.2 or 9.7 billion additional people by 2050. Okay, so we need to look for a better alternative food. That's the reason why nagtataka kayo, bakit chef ka? Anong pakialam mo sa bamboo? Anong pakialam mo sa ano? Okay? Because I do believe that it is our future. Your future, especially JCI, some of you are mid-20s, late 30s or 40s. So kayo ang makaka-experience na to. Okay? Lahat tayo actually. And aside from that, the global challenge is the fossil fuel. Okay? As we all know, fossil fuel is not a renewable energy. Okay? Mamaya i-share ko sa inyo bakit. Okay? And beside that, yearly napaka-unstable na prices ng global fuel. So we need to look for alternative fuel kumpara sa fossil fuel na sinasabi natin. And as I said a while ago, by 2050, population will grow rapidly. Okay? Pag tumaas yung population, syempre ang unang-unang kailangan natin bukod sa food is housing. So if we're looking for housing, mapapansin nyo nagbo-boom ang construction industry, nagbo-boom ang real estate. But the problem is
yung sources ng building materials natin. Okay? Like the steel, the aluminum, the concrete, okay? Everything is non-renewable. Everything is unstable. Okay? Next slide, please. So bakit papasok yung ano? Bakit papasok yung paano papasok ang bamboo dito? Okay? As we can see, based on research, the tropical hardwood, just imagine, we will only have 500 years bago maubos. Nasabihin ng iba, chef, hindi naman. Wala na siguro ako that time. Wala na siguro ako by 500 years. Hindi na ako mabubuhay ng 500 years. Wala na akong pakialam. But the problem here is yung tinatawag nating renewable sources. Okay? The oil, the aluminum, the iron, the copper. Just imagine how many years na lang natitira sa kanila. At pag wala na yun, magkakaroon ng scarcity, tataas ang presyo ng bawat isa. But the good news is, we do have abundant supply of these renewable sources, which is bamboo. Okay? Ang sabi mong ganyan, kaya niyang palitan ang mga to. Okay? Bamboo can be a source of biofuel. Bamboo can be source of manufacturing for building materials such as steel. Alam niyo ba na based sa mga research ng mga engineering, the yung strength ng steel, tensile, okay? Tensile strength of the steel is harder compared to the tensile strength of bamboo is harder compared to steel. Ibig sabihin nun, yung nababali siya. Ibig sabihin, kailan siya mapuputol or kailan siya mababali. Okay? There are some types of bamboo na may tinatawag tayo mamaya, i-share ko sa inyo, tinatawag natin iron bamboo, which is harder than steel. Okay? But as you can see, all of these are not renewable. May mga pagito. Kumbaga sabi ko nga ganyan sa hugot, walang forever. Okay? But mamaya, bibigyan ko kayo ng idea. No? Ano yung pwede nating sasabihin natin, may forever pala na sinasabi ni Chef Roy. Okay, can you please move to the next slide, please? Okay, sabi ko ganyan dito, we do have a good news. Okay, why? Because we do have a bamboo. Okay, bamboo is not actually a tree. Narinig natin, you plant a bamboo tree, which is not a tree. Okay, bamboo is actually a grass. It's a typical type of giant grass. Okay, as you can see, based on research, so bamboo, that it will take only 4 years. Actually, some are 5 years to harvest. Starting from planting, hanggang sa mag-harvest time siya, hanggang sa mag-mature siya, it only takes 5 years. Mapapansin nyo, especially sa JCI, when we talk about the Think Green program, okay, ang dami natin narinig na tree planting program, di ba? Kahit dati, nung college ako, may mga program kami sa ROTC, may mga program kami sa NSTP, may mga program kami sa Boy Scout, no? Na tinatawag na tree planting activities. Na mapapansin nyo, di ba? Are you familiar with mahogany? Have you heard the variety of tree which is mahogany? Sikat na sikat yun sa mga during the 80s and 90s. Diba? Mahogany, just to give you an idea, pinatigil na siya ng gobyerno to be a material for reforestation. Bakit? Kasi ang mahogany is not endemic in the Philippines. Actually, based on research, may mga research na nag-aaral na once they plant the mahogany in a certain napag-aaral tayo edad, sabi ang ganyan. Sabi ang ganyan, yung mahogany, when you plant a mahogany in a farm, kasi nauso yan eh. Diba? Nauso yan sa mga green, the kalikasan program, the tree planting program, the mahogany, kasi very abundant, mabilis nilang i-harvest.
Within 30 years, 25 years, ready for harvest na siya. The problem with mahogany is, bukod sa invasive siya, nagiging tinatawag nating biodiversity dead ang isang or organically dead. Pansinin nyo, ang isang farm na tinaman mo ng mahogany, mamamatay ang lahat ng kapalibot sa kanya. Kasi unang-una, mahogany is not endemic in the Philippines. So stop planting mahogany, stop planting Gemelina, because those are not endemic in the Philippines. They will kill the nutrients, they will kill the microorganism. Mapapansin nyo bakit ang mahogany walang peste, bakit ang mahogany hindi siya inaanay. Okay? Kasi may toxin siya. Ang problema, pag yung leaves niya, yung roots niya, mapapansin nyo, hinihigop niya, malakas humigop ng water. Okay? Nagkakaroon depletion, nagkakaroon ng imbalance sa ecosystem. Pansinin nyo, iba't ibang building materials. May 10 years, may 25 years, at may 30 years. But if you compare to bamboo, it only takes like 4 years ready to harvest na. Okay? So, just imagine, kung nagtanim ka ngayon, bago mag 5 years old yung anak mo, meron ka ng air harvest, meron ka ng pangtayo ng tinatawag na bahay kubo. Speaking of bahay kubo, no, ano bang unang-unang pumapasok sa isip nyo pag narinig nyo yung salitang bamboo? Anong unang-unang product? Can you please type in doon sa ating chat box, ano yung unang-unang papasok sa isip nyo pag narinig nyo ang salitang bamboo? What is the first product na alam nyo? Sige, tingnan nga natin kung sino ang mga unang makakasagot. Clear pa ba yung audio natin? Clear pa yung audio? Alkansya. Alkansya, yes. Ano pa? Ano pang iba nating naiisip when we talk about bamboo? Kutsara? Yes, most probably. Yung typical, unang-unang papasok sa isip nyo. Saan nyo ba nakikita mga picture ng bamboo? Nung mga elementary kayo, rainmaker. Okay. How about sa housing? Pag nakita natin bamboo, sino ba gumagamit ng bamboo? Is it, diba? May sumasagot ng bahay kubo. Tama ho ba? Kasi when we talk about bamboo, bakod, yes. When we talk about bamboo, ang una pumapasok sa isip natin, bahay siya ng mahirap. Kasi sabi lang yan, abundant siya sa paligid, abundant siya sa ano. But parang pangit, no? Parang typical na, ay, ayoko magtanim kasi pag ang bahay namin gawa sa kawayan, parang pangit, di ba? Parang, ay, pang mahirap lang huwag tayo magtanim ng bamboo kasi pang mahirap yan. Bahay ng mahirap ang bamboo di ba? Yun ang iniisip natin, di ba? Stop share, kuko, then present ko sa PowerPoint. Okay? Can you please? Sige, Christian. While pinapalitan ni Christian yung presentation from PDF to PowerPoint, okay? Let me share to you, di ba? Kung mga bata tayo, pag nag-drawing tayo ng bahay kubo, ang unang dinodrawing natin is bamboo. Tama? Kasi na-associate ang bamboo sa poverty. Di ba? Na-associate natin madalas ang bamboo sa poverty. But mamaya, I will share to you, magbabago ang paningin nyo sa bamboo. Okay? And bukod doon, just remember, last year, 3 sunod-sunod na bagyo ang dumaan sa atin. When I was invited to talk with farmers, especially for the climate change, resilient farm. If you're narinig yun na yung tinatawag natin climate change resilient farm, sabi nga ni Sir Pedro kanina, maraming kababayan natin, especially sa Quezon. Actually, kapitbahay lang namin sila Sir Pedro. I am from General Luna, Quezon. Okay? Ang karamihan ng farm sa atin, mapapasin natin, devastated siya. Devastated siya pag dumaan na isang malakas na bagyo. So anong tamang dapat, ang isang farm, magiging dapat siya, dinidesign siya as climate change resilient. Ano ibig sabihin nun? Dapat may tinatawag tayong windbreaker. Okay? Kumbaga sa pangharang mo, bakod mo. So instead of bakod mo is semento, bakod mo is ordinaryong kahoy, why not taniman mo siya ng bamboo? Palibutan mo yung paligid mo ng farm ng bamboo. Bakit?
Bago pumasok yung hangin doon sa gitna ng farm mo, mababasag siya. Okay? Ibig sabihin, windbreaker. Okay? So may tanim ka papaya, kung may tanim ka ng nyog, hindi pa siya basta siya tutumba. Kasi bago siya pumasok, kumbaga sa aerodynamics na tinatawag, bago ma-damage yung mga tanim mo, mahaharang na siya ng bamboo. Okay? Dahil ang bamboo, hindi siya basta-basta nababali. Okay? Para sabi ang ganyan, para siyang Pilipino. No? Sanay sa bagyo. Very resilient. Okay? Next slide, please, Christian. Okay. The good thing about bamboo is the only plant in the world that has a negative carbon footprint. Kanina mapapansin natin, no, yung mga board member natin ng JCI, they always talk about the carbon footprint, the program of Think Green, the program of renewable energy, the program of poverty alleviation. Actually, isa lang ang sagot doon, which is bamboo. Okay? Just imagine, if you plant bamboo, kasi may mga bamboo na can grow at least 1 or 2 feet per day. 1 to 2 feet per day. Okay? Just imagine, ganun kabilis lumaki ang isang bamboo. So kung magtatanim tayo ng bamboo, just imagine, for every ton, for every construction material na 1 tonelada, di ba? Meron kang 1 tonelada, may 1 toneladang steel, di ba? Para makagawa ka ng steel, you need how many carbon footprint? Alam naman natin siguro, familiar tayo sa term na carbon footprint. Ito yung mga emission, mga CO2 emission na pinoproduce. The number 1 producer of the carbon footprint is the agriculture industry and the construction industry. Both can alleviate or can be balanced by planting bamboo. Bakit? Kasi for every ton of bamboo or construction material, may negative carbon emission. Okay? Kasi sinisequester niya, iniikot niya yung CO2 sa atmosphere. Iikot yung kanyang leaves, yung kanyang stem, yung kanyang roots. That's the reason why it's called negative carbon footprint. Okay? Kasi kung ang problema tayo, sobrang dami ng CO2 sa paligid, nagkakaroon ng global warming, nagkakaroon ng imbalance of nature, nagkakaroon ng iba't ibang bagyo, ng drought, everything. Bamboo is the answer. Okay? Bakit? So just imagine, hindi lang yun. As kanina, sinabi yung aking background, I'm also a certified instructor and assessor of organic agriculture production. So nagtuturo kami ng organic agriculture na alam niyo ba na ang dahon ng bamboo, dyan naninirahan ang tinatawag natin IMO or indigenous microorganism. So if you want your farm, you want your garden to be nourished, to be flourished, or to be fertilized by natural bacteria, natural organism, plant bamboo. Okay? Anyways, pag-aaralan pa natin yan. So napakadami. Sabi ng iba, chef, ayaw magtanim ng bamboo kasi bahay ng ahas yan. Which is true, totoo yun. Magiging bahay lang siya ng ahas kapag marumi. But if you continue to maintain, if you continue to manage the proper way to manage the bamboo, hindi siya babahayan basta sa ahas. Binabayan siya ng ahas kasi kinakain ng daga yung labong. And then para mawala yung mga daga, pumunta ng ahas. Bakit? Ibig sabihin nito, once may bamboo sa paligid ng isang lugar, nagkakaroon ng balance ng ecosystem. Okay? Nagkakaroon ng balance ng ecosystem. Okay? Kung papansin nyo rin, sabi ng kanya kanina sa mga tinatalakay natin, yung kanina, Pinay, yung parang champion ng Pinay sa pandemya, di ba? Lahat tayo dumaraan dito, lahat tayo dumaraan sa jobless opportunity, di ba? Business losses, okay? But think of it, okay? Kung ang isang pamilya sa mga probinsya magtatanim ng 10 bamboo sa paligid niya,
marami na siyang papakinabangan. Okay? Next slide, please. Okay. This one is a picture from China 10 years ago. Okay. Nagkaroon ng massive program ang China or reforestation program, and napili nila na itanim is bamboo. Okay. Kasi nakikita, alam naman natin ang kapitbahay nating bansa, very vision motivated. Alam nila kung gaano kahalaga ang bamboo. So after this one, and you move to the next slide, please. So this is 10 years ago. Can you move on to the next slide? And this is actual 10 years after. Okay? So just imagine, after 10 years, ganyan nakalash yung kanilang mga forests. Okay? So just imagine, for that reforestation, 1 hectare of bamboo planted is equals to 1,000 tons of carbon capture every year. Okay? Just 1 hectare, 1,000 tons. Wala pa ako nakitang agriculture product na ganito ka-amazing. Okay? Ganun kabilis. Sabi mo ganyan, papansin niyo pag nakita kayo ng lambo or sabi mo yan sa labong, di ba? Minsan nakita mo ngayon, pagdating ng hapon, iba na ang size niya. Kasi ganun siya kabilis. It can reach up to 1 to 2 feet per day. Ganun siya kabilis. May iba 3 feet rin. So sobrang lalo yung mga ibang variety like the Dendrocalamus aspen or the giant bamboo. Okay? So just imagine, if JCI, wag na sa ibang area, if JCI Area 3 will initiate this project, 1 hectare per barangay. Okay? How many barangays in your area? How many barangays can you accommodate? How many families can you help? Hindi lang yun yung tulungan yung environment. If you will sponsor 1 barangay and each barangay can accommodate 10 families. Okay? Kasi hindi lahat, tanda natin, being a JCI, hindi natin kaya lahat. Okay? Being a JCI partner, hindi natin kaya lahat. Pwedeng ikaw magtatanim, oo, kaya natin yan. But in reality, okay, tulad nga sabi ni Sir Kisha sa akin, saan kayo kumukuha ng bamboo sa ganitong lugar daw? Paano pag naubos? Okay? So here's my suggestion. Okay? Ang challenge ko sa inyo, sponsor 1 barangay, 10 families, and then ask them to set up a nursery. Set up a nursery. Bakit? For every nursery na itatanim nila, tutulungan mo sila, bibili mo sa kanila yun. You will create job. You will create opportunities. You will create farmers that can send children to their school. You can create food security. Kasi may kakaroon sila ng food security because bamboo is also a good source of food, especially for the lambong. Okay? And good source of income. After 5 years, they can harvest. And for every hectare, just imagine, for every hectare na itatanim nyo, 1,000 tons of CO2 can be captured. No? I was in Palawan before. I was a chef de parte of 2 Seasons Coron, Palawan. No? Kita natin kung kaano ang itsura ng Palawan. May mga area doon na talagang halos hindi siya tinutubuan. Sino mga taga Palawan diyan? Kaway-kaway, taas ang kamay, no? Say I'm from Palawan, no? Nung nasa Palawan ako, when I worked, I was the pioneer chef of 2 Seasons Coron. No? Alam siguro natin kung gaano kaganda ang 2 Seasons Coron, Palawan, no? Even in Puerto Princesa. Alam natin kung gaano kahirap yung okay? Papansin natin na bakit sa ibang lugar, like for example, Palawan, ang hirap magtanim ng gulay. Diba? Papansin nyo? One example is Coron, Palawan. Bakit ang mahal ng gulay sa Coron? Diba? Sino mga taga-Coron dito? May taga-Coron ba dito na member ng JCI? Okay? Alam nyo ba kung saan nanggagaling ang gulay ng Coron? Sa Mindoro. Bakit? Kasi depleted ang soil nila.
Depleted ang soil ng ng Coron. Hindi sila makapagtanim. Okay? Bakit? Kasi nga depleted. Ibig sabihin yung nutrition niya masyado natuyo. But if you plant bamboo, it will encourage microorganism. It will encourage the health of ano. Okay? I would suggest better start now planting bamboo. Can we move on to the next slide? Okay. Sabi ng ganyan, there are 3 varieties of bamboo that I can suggest. Kasi hindi ka basta-basta pwede magtanim ng bamboo. Why? Because some bamboos are invasive. Okay? Ano ibig sabihin nun? Pwede siyang kumalat, pwede siyang maging source ng imbalance sa nature. But these are the 3 suggested variety, especially by the JCI, which is one is iron bamboo or the guada. Iron bamboo, from the name itself, sintigas siya ng iron. Okay? Mapapansin nyo, ang iron bamboo, paano siya malalaman kung iron bamboo siya? Meron siyang ring. Meron siya pinakaguhit sa pinaka-clumps niya, yung sa loads niya. May makapal na kulay puti na naguhit. Siya lang ang meron yan. Kaya malalaman nyo kung siya ay iron bamboo or hindi siya iron bamboo. Okay? Ang kaganda ng iron bamboo is also good for landslide. Okay? Mapapansin nyo yung unang slide natin, the one problem with climate change is typhoon and storm. Pag nagkakaroon ng bagyo, even sa Atimonan, no? Mga kapitbahay natin dyan, sa Atimonan, sa Gumaca, sa Macalelon, sa Bicol, no? Sa Sangay, okay? Ang dami mga landslide area. Di ba? Ang sagot lang dyan ay napakasimple. No? Plant bamboo. Bakit? Ang ugat ng bamboo can hold a good soil retention. No? Hindi siya basta matutumba, hindi siya basta aanurin. Okay? Hindi siya basta aagusin yung topsoil niya. Nagre-retain siya ng moisture, nagre-retain siya ng tubig. Actually, maraming pag-aaral na ginawa na pag nagtanim ka ng bamboo, nagkakaroon ng spring sa ilalim. Bakit? Kasi hinihigop niya, nagkakaroon ng water retention. Okay? So one example is iron bamboo. It's clumping, runner siya. Mapapansin nyo para sa Japan, no? Actually, iron bamboo came from Colombia or mga South America or North America na rin mga ano. Okay? Next is kawayan tinik. Ito endemic sa atin to. Okay? Ito yung kadalasan ginagamit natin sa mga pangbakod. Ito yung mga gandang source ng food. Okay? The kawayan tinik. At may mga variety like for example, ako yun, no? Mukhang hindi lang ako kasi mukha ako maliit. Yan ay isang giant bamboo, no? Sa General Luna, Quezon. Okay? Mapapansin nyo, nagmukha akong dwarf doon sa giant bamboo na yan. Okay? But that giant bamboo that we planted, okay, can be harvested after 4 years or 5 years. Okay? So just imagine if one family, you will sponsor one family, one barangay, okay, per area. Just imagine if you identify landslide prone area, deforested mga kinalbong kagubatan, mga kinaingin. Di ba? One example, bakit ba may kaingin? Di ba? Anong habol nila sa kaingin? Uling. Alam nyo ba na kawayan ang pinaka-renewable source ng uling? Okay? If you visited sa America, natawag nilang charcoal brick, no? Yung briquette. Most of them, hindi nyo alam, galing siya sa bamboo. Okay? Because bamboo is the natural renewable source of fuel. Mas matagal pa ang bingas niya kaysa sa bao. Okay? So just imagine, you plant bamboo, hindi na magkakaroon ng kaingin. Bakit? Kasi hindi matatapos ang isang araw kaka-harvest nila ng bamboo para lang ulingin. Okay? Bago maubos yung may tumubo na naman. Kanina din sabi ko sa inyo, walang forever. Ito, bigyan ko especially sa mga kabataan. Gusto niyo gusto niyo tumagal ang relationship niyo. Ganito gawin niyo. Every anniversary, magtanim kayo ng bamboo.
Bakit? Okay. Ibig sabihin nun, hanggat nandoon ang bamboo, hanggat buhay ang bamboo, nandoon kayo. Weakness yung bamboo. Weakness yung bamboo doon sa relationship. Kasi ang bamboo hindi mamamatay. Kahit putulin mo yan, tutubo pa rin yan. Kahit matumba yan, tutubo pa rin. Hindi siya tinatamaan ng bagyo, hindi siya tinatamaan ng drought. So it's just a symbol of your relationship. So just imagine how many monthsary meron kayo. You plant bamboo, or sabihin natin every municipalities, ilagay nyo sa municipal ordinance, lahat na ikakasal magtatanim ng kawayan. Magtatanim ng 10 kawayan. Just imagine, no? Napakadali lang. Let's move on to the next slide, please. Okay, kanina sabi yung ganyan, no, tinitingnan natin, pag sinabi nating bamboo, unang papasok sa isip natin ay poverty. Poverty because of bahay kubo. But do you think this one is a symbol of poverty? Alam nyo ba yung nasa bandang lower left part? That is $1.5 million bamboo house in Bali. Just imagine, $1.5 million gawa sa bamboo. Okay? Isa siyang bamboo center sa Bali. Okay? Sa school. At sobrang dami. Sobrang dami ng produkto. No? Bags, sports car. Sports car ngayon, like for example, Audi, gumagawa na sila ng mga interior design using bamboo. Helmet, bamboo bike, no? Drinks, alcohol, alak, chopping board, wood, even damit, even socks. We do have bamboo clothing. So limited. Mapapansin nyo, even in Madrid, kung napunta kayo sa Madrid International Airport, ang kanilang bubong doon is made up of bamboo. Okay? This one is made up of bamboo. Yung nasa upper left part. That is in Madrid International Airport. And may mga mansion sa Amerika na ang ginagamit nila is bamboo. Next slide, please. So hindi siya pwede sabihin natin it's a symbol of poverty. Meron lang website. Yung ano kasi, yung chef na nakita ko din sa ano. Yes po. Ano po yan? Okay, sorry. Alam ko may sinasabi. Okay, so why plant bamboo? Una-una, yung growth rate. Sabi ko kanina, up to 3 feet per day. Diba? And also low maintenance. Iba, yung iba sa atin. May mga kilala ba kayong mga OFW? Okay? Gusto mag-invest? Ask them to plant bamboo. Bakit? Pag tinanim mo, hindi mo kailangan bantayan. Okay? Hindi mo kailangan bantayan, hindi mo kailangan lagyan ng fertilizer, hindi mo kailangan tubigan. Okay? Tanim mo dyan bago magtag-ulan. Okay? Huwag nyo tatanim siya pag tag-init, by the way. Okay? Itatanim nyo siya during pag pumasok na ang rainy season. Kasi mas mataas ang survival rate niya. Based on experience ko, nagtanim kami ng mga bamboo, ng giant bamboo during summer season. Medyo mababa yung survival rate. Pero when you plant bamboo, malapit sa creek, malapit sa river banks, like for example, mapapansin nyo sa Marikina, kung may mga taga Marikina dito, during 1992, 1993, when I was in Boy Scout the Philippines, we are being sponsored by the other civic organization group to plant bamboo in the river banks. Ngayon, pinapakinabangan siya ng Marikina. No? Malaking bagay ang bamboo sa Marikina ngayon. Dahil yung river banks nila humihigop ng retention ng tubig. Okay? Ano pa? Diba? Sabi ko kanina, clean air. The carbon sequester, negative carbon footprint, the resilience, the food, everything. Okay? Extremely useful. Next slide, please. So, kanina, sabi yung ganyan, pinipilit ko or ini-encourage ko kayo, invest in bamboo. Okay? Tulad ngayon, di ba? Magkano ang iPhone Pro Max 12? Di ba? Sinong bibili ng cellphone na 79,990 or 80,000? Di ba? Isipin mo, cellphone mo is 80,000. Tapos ang load mo is ka-Antex 10. Di ba? Just imagine if you are young people, you do have money, you do have
you do have all the luxury in life, and you do have 80,000 pesos, anong bibilin mo? iPhone 4 or iPhone Pro Max 12? Or you will invest in bamboo? Just imagine, bamboo costs only like 200 to 300 pesos per seedling. Mga stable na seedling na to. Okay? Just imagine how many, can you do the math? How many seedling ang kaya nating itanim kung meron tayong 80,000? Huwag na natin 80,000. No? 10,000 na lang. No? Halimbawa, wala kang pabili ng iPhone. Halimbawa, Oppo lang yung budget mo. Just imagine, if you do have 10,000, how many bamboo seedling you can sponsor? How many bamboo seedling you can sponsor in a farmer, in a barangay? If you plant today, your 250, diba? 50 seedlings. Just imagine, huwag na tayong lumayo. 50 seedlings na lang. 50 bamboo clumpings. By the way, hindi siya tinatawag na seedlings kasi hindi siya tinatanim na seeds. Clumping ang tawag sa kanya. Clump. Okay? But the bamboo planting materials, let me say, sige, sabihin na natin 50. Okay? Nagtanim ka. 2021. Next slide, please. After 5 years, magkano na ang iPhone Pro Max? Diba? Tulad na cellphone ko, binili ko magkano 5 years ago. Ngayon, basag na siya. Ngayon, sira na siya. Hindi ko na siya pwedeng ibenta ng the same, nagdi-depreciate siya. But after 5 years, your 50 bamboo will cost how much? After 5 years, you start to harvest. Sabi ko kanina, di ba, may 50 ka. May 50 seed, may seed, may planting, may 50 bamboo trees ka na you started to harvest. Sa Quezon, just to give you an idea, sa General Lucena Quezon, binibili sa amin ng bamboo ng 50 to 200 pesos. So you do the math. 50 times 200. Ilan yun? Kano yun? Can you please participate or type in your answer? Sabihin natin, 50 times 150 na lang. That's 10,000. Exactly. So just imagine, after 5 years, hindi na tangay yung investment mo na 10,000. After 5 years, bumalik na agad sa iyo. ROI ka na agad. Bakit? Kasi you harvest the full. Hindi mo na mauubusin yun. Di ba? Almost every month pwede kang mag-harvest. Di ba? Hindi lang full ang pwede natin pakinabangan. Pwede na kayong mag-start ng nursery. Pwede na kayong mag-start ng training. Pwede na kayong mag-start ng food production. Pwede na kayong mag-start ng iba't ibang class of product. So just imagine, if you will invest now at your young age, after 5 years, talo pa siya ng bangko. Kasi ang bangko, after 5 years, magkano lang tutubuin ang pera mo. Di ba? Ito bangko, walang talo dito. Kahit bahain pa yan. Di ba? Sino nakakaisip ng isang halaman na pest-free, climate resilient, may forever, di ba? Dumadami, mabilis dumami, mabilis tumago. Maintenance free, pwede mong tanim ngayon, iwan mo, pagbalik mo, nandiyan pa rin, parang jowa mo. Diba? So tingnan natin, invest in bamboo right now. That's my challenge for you all, especially JCI area. Lastly, okay. So before I end, let me just encourage you. Before kasi meron akong gusto sanang program na gawin. Pero dahil sa sobrang busy sa pagtuturo, sobrang busy sa kusina, hindi ko na natuloy. But right now, I encourage you, hopefully na kayo magtuloy. JCI Area 5 or JCI Area 3, Imaropa, Calabarzon, and Bicol Region. You start the revolution. Alam nyo ba, inong edad ni Andres Bonifacio, yung tinatag niya ang katipunan. 30s. Nasa 30s lang siya. Kayo, wala pa kayong ibang 30s. But start to organize a revolution. KKK. Kabataan, kawayanihan, at kalikasan.
yung second word, kawayanihan. Palagay nyo saan galing yung salitang yun. Can you please type in your answer? So, narinig nyo na yung word na kawayanihan. Palagay nyo saan kinuha yung salitang yun. Anong unang papasok sa isip nyo pag nakita nyo yung word na yan? Anyone? Can you please type in sa, no? Nandiyan pa ba tayo? Clear pa ba ako? Kawayan, yes. And the other word is, bukod sa kawayan, ano pa nakikita nating word? Bakit siya tinawag na kawayanihan? Bayanihan, exactly. So, para siyang wordplay. So, kabataan, kawayanihan, kawayan, at bayanihan. Diba? Bayanihan. Kasi hindi ko kaya yun. You cannot plant 1 million bamboo by yourself. Ang JCI Area 3, hindi niya kaya magtanim ng 1 milyong bamboo. Diba? And bago ako magtapos, let me challenge you. Okay? Kasi sabi ko ganyan, especially ngayong pandemya, no? Lahat tayo mawawala sa mundo. Lahat tayo aalis dito. Ano yung iiwan natin? Diba? Ano yung iiwan natin sa anak natin? Ano yung iiwan nating legacy? Ano yung iiwan nating mabuting ginawa natin? Okay? Because God called us for a specific purpose. Okay? I do believe we are created by God with a specific purpose. Sabi ang yan doon sa libro, a purpose-driven life. The reason why God created us with knowledge and wisdom, like Him, is to be a steward of His creation. Diba? Pinahiram lang sa atin itong buhay na to. So, I do believe it's our duties and that's our responsibilities to take care of this environment, to take care of this one planet. Hindi mo kailangan gumastos ng billion para lang makarating sa Mars. Diba? Walang future doon. Naniniwala ako. Nandito ang future natin. Kung maggastos tayo ng billion para sa ibang planeta, bakit natin hindi gamitin sa atin? So hopefully, this challenge ay iwan ko sa inyo. Hopefully, 5 years from now, nakikita ko na isa sa inyo ay may in-sponsor na isang barangay, may in-sponsor na isang pamilya, or kayo mismo ang tanim ng kahit isang pirasong kawayan. Maraming salamat po at pagpapala ay nasa ating lahat. To God be the glory. Maraming salamat po. Pagpalain po lahat. Sa inyo. Wow. Thank you very much po, Sir Roy. Truly, it is relevant to plant bamboos for us to provide bountiful benefits to our environment and to our communities as well. Okay? And personally, I am learning a lot to our 2 speakers for this evening in environmental sustainability. And we do hope that through this movement, we'll be able to address the serious environmental issues we are facing right now and be an advocate as an agent of change. Okay, I hope you are all having a great time. You are still tuning in to the Think Green Information Education Campaign. Okay, I know most of you watching right now are glad for the talks and would like to clarify the thoughts they had in mind. And at this point, we will now proceed to our open forum. And I am inviting once again our 2 exceptional advocates, our speakers, Sir Pedro and Sir Chef Roy, to be with us in our question and answer portion. And to our viewers in Facebook Live and here in Zoom, I am encouraging all of you to type in your questions in our chat box or in the comment sections, and I will be addressing your inquiries to our dear speaker. Or might as well, you can unmute your microphone if you would like to further elaborate your inquiry. And we are also inviting here the area chair for Think Green, AC Christian Cervantes, to join me in our open forum. Okay, I will just be highlighting our speakers, Chef Roy. Okay, Sir Christian, can you help me pin
our two speakers. Okay. Okay, our team already collected. Yeah, can you pin it to our two speakers as well? Okay, our team collected already the questions through the comment sections. Okay, yes, there you go. Okay. So, okay pa po ba tayo? Chef Roy and Sir Pedro? Okay. We already collected the questions. I do hope na okay pa rin po kayo ngayong gabing ito. Okay po. Sir Christian or AC Christian will help me po to address the questions. I will be reading the questions, and then later on, Sir Christian will help me kung sino po yung mag-a-answer po sa inyo pong dalawa. Okay po? Ready na po ba tayo? Okay, sige po. So for our first question, this is from Sir Reinhardt Dizon Magdaong. Okay, and for our first question, anong mga gulay ang maaaring itanim ngayong Abril o Earth Month? Ayan. So the question is being asked to Sir Pedro Garrido. Sir? Okay po. So ngayon po ay panahon po ng tag-init. Ano po? Yung karamihan po sa gulay nating pinakbet, ano, yan po ang maganda hong itanim ngayon pong summer season. Ano? So kagaya rin po ng mga pamilya ng sili. Yan. So yan po ang mga pangunahing naitatanim po ngayon. Okay po. Thank you very much po for that, Sir Pedro. Yes. Now, for our second question, this is also coming from Sir Reinhardt. Dito po kasi sa bahay, nagtatanim ang aking mga magulang at mas nakakatanda ng mga halaman. Ang example daw po nun ay oregano, malunggay, mulberry, at iba pa. Ngunit hindi po sila gaanong nakakaakit sa ideya na magtanim ng sari-saring gulay dahil sa lokasyon ng aming bahay at kagamitan at oras para rito. Kung maaari, paano ko po ba maidadala ang ideya na ito bilang kabataan ang magtanim para sa komunidad ko? Actually mas maganda kung tayo mismong andito sa JC's ay magiging halimbawa. Tayo mismo ang magtatanim. Ano po? Bago ho natin na i-encourage ang ating mga kapitbahay, kabarangay. Ano kasi mahirap po mag-promote kung mismo hong tayo ay wala pong sariling taniman. Pag nagawa po natin yon, ay pwede ho tayong lumapit sa ating pong lokal na pamahalaan, sa Agriculture Office ng ating bayan o syudad, para po matulungan ho tayo sa ating pong kampanya. Maari din po nating magamit ang Sangguniang Barangay, makatulong ang Sangguniang Barangay para ho maipromote po. So yun lang po ang aking maaring masabi. At ganun din po ay kung tayo po ay maggagawa ng ganitong project, makuhaan po natin ng datos. Ano po, yung isang pamilya na kung saan ay ano ba yung kanya natitipid sa pag-engage sa gulayan sa bakuran. Kasi once na may data ho tayo, let's say sa isang linggo pala ay nakakatipid sila ng pagkain ng halagang 1,000, eh maaari pong ma-encourage yung iba na kasi lahat ay nais magtipid sa panahon ng pandemya. Tingin ko po isa po ito sa makakapag-encourage din po. Okay, tama. Opo, yes Pero, po. Sir po, example Sir lang yung Roy, yes po. Sir Pedro, actually, napakaganda nung sinabi ni Sir Pedro. No? Yung tipid mo na yung tipid mo sa, kasi iniisip natin na, ano pa magtatanim? Wala ang pakinabang yan. Hindi naman ako mahilig sa gulay. Diba? Papansinin mo, during the pandemya, sabi nga ni Sir Pedro, actually, gusto ko rin i-promote, no? Sabi nga ni Sir Pedro kanina, kumbaga very near into my heart. Bukas,
may shooting po ako sa GMA7, no? Ang programa na Farm to Table. Dahil wala po ako sa farm, wala po ako sa General Luna, nandito po ako sa city. Sabi yung ganyan, we promote yung sinasabi ni Sir Pedro na farm to table, ay yung urban container gardening. So hindi mo kailangan ng farm. Ang kailangan mo lang is utak at pangailangan. Diba? Tingin mo, nung during the pandemya, lahat tayo umiiyak sa kapirasong sardina. Lahat tayo umiiyak sa kapirasong noodles. Ilan ang mapapakain ng isang noodles? Ilan ang mapapakain ng sardinas? Ilan ang mapapakain ng isang kilong bigas? Kaya alam nyo, ginawa ko po nung pandemya. I-share ko lang po. Susugan ko lang yung sinabi ng aking kapitbahay na taga-Timon, lagi po ako nadadaan dyan sa inyo. Hopefully, na makadaan ulit ako dyan. Malapit lang kami. Dito po kami banda sa Bundok Peninsula, General Luna. Sabi ko ganyan po dun sa bukas, magluluto po. Very interesting yung gagawin ko po bukas na luto para sa Channel 7. Ang lulutuin ko po is ornamental plants. Kung narinig nyo na po yung bayana, no? Yung mga plantito-plantita. No? Kasi iba, sabi niya, bakit ako magpapagtanim ng gulay? Tatanim ako yung magandang halaman. Sabi ko ganyan, iba minsan makikita natin sa meme, bili ka ng halaman, pakain ko sa'yo yan. Yun ang gagawin ko bukas. Kumbaga, para just to encourage na kaya po tayo nagtatanim, sabi nga ni Sir Pedro, is the food security. Tinatawag natin resilient. Each Filipino will have one malunggay, one talbos kamote, one ampalaya, and one calamansi in their bakuran. This will be a sustainable way. Kasi hindi ka napipila sa DSWD, hindi ka napipila sa barangay, hindi mo na iaasa sa iba pag nagkaroon ng lockdown. Dahil sa paso, sa maliliit na bote, sa mga pet bottles, sa mga garapon na pinaggamitan ng mineral water, pwede mong gawin yun. At kung bawat isa sa atin, sabi nga kanina Sir Pedro, kanina sabi yung tuwang-tuwa ako na habang nakikinig ako, nag-jot down notes ka rin ako, Sir Pedro. Actually, sabi ko nga, pwede makahingi ng PowerPoint nyo. Sabi ko ganyan, bawat isa sa atin, no? Susundan lang yung sinasabi ni Sir Pedro, isipin nyo ang matitipid ng gobyerno. Isipin nyo ang matitipid ng gobyerno. Hindi lang sa pandemya, even sa bagyo. No? Kasi kung may isa kang malunggay at may isa kang talbos kamote, yung binigay sa yung sardinas sa barangay, pwede mo mapadami yun. Mo mapakain ng ang 3 pamilya sa isang pirasong sardina. And besides, sabi ang ganyan, during the pandemic, ang kalaban natin is COVID. Ano bang ng COVID? Hindi gamot. Pakailangan pataasin natin ang immune system. Kaya kumbaga, I like to congratulate si Senator niya. Kumbaga, tago sa puso yun. Kumbaga sabi ko, pwede lang kunin yung PowerPoint niya para gamitin po bukas. Kasi magluluto ako bukas sa Channel 7. Pwede naman po, sir. Magluluto na ako ng talino. May mga weeds na ginagamit. So yun po. Baka na yung encourage food security. Sabi niya sa inyo, may pera kayo. Kung wala kayong pagkain, magugutom kayo. Yun ang pinaka-encouragement sa nagtanungan. Wow, opo. Ang ganda po ng kasagutan ng ating pong dalawang speaker. Talagang nakakadalawang tanong pa lang po tayo. Pero kagaya nga rin po ito na laging sinasabi din po ng aking mommy na I think it is with the right mindset. And then being resourceful as well. Yes, thank you very much po again. And for our third question po, ano pong mga makabagong pamamaraan ng pagtatanim ang maaari pa pong mairekomenda sa urban na lugar? Nasubukan na daw po niya ang hydroponics at nakawitness na din daw po siya ng aquaponics. Actually po, ito po mga nabanggit, yung ating mga isa ho sa masasabi nating makabago na pagtatanim po ng halaman dito po sa atin sa Pilipinas. At actually ma'am, ako bilang municipal agriculturist, ang nababanggit ko kasi sa aming farmer ay bago tayo dumako sa aquaponics, hydroponics,
linangin muna natin ang ating lupa. Kasi marami pong idle land. For example, Atimonan, 22,000 hectares. Pero as the record namin, nasa 47 hectares lamang yung may tanim na gulay. Ano po? So sa akin po, ay bago tayo lumipat din sa iba hong pamamaraan, siguraduhin natin muna yung ating kalupaan puno na ng halamang kapaki-pakinabang, lalo tigit ang gulay. Ano, pero tunay po yun. Yung hydroponics, aquaponics, ay magaganda ho siya. Pero kagaya po na inyong lingkod, ay ang pinopromote ho talaga ay yung ating mga bakanting lupa ay atin po munang sikaping linangin. Ano ho, sa tulong ho mismo ng bawat isa ho, lalo tigit tayo ho na may kalupaan. Dito ho sa Atimonan, kami ang may-ari ng lupa, mga nasa ibang bansa. Ay nagmamay-ari ng lupa. Kaya ho kami may programa din na ipinopromote na itong mga kababayan namin nasa ibang bansa, may magagandang trabaho sa Maynila. Ano po, Sir Chef Roy? Yung lupa nila na nakatiwala ay kanila ho nga gamitin at pagtaniman ho nitong ating kapaki-pakinabang na halamang gulay, ano at herbal. Ano at yun po ay masisiguro ho natin yung ating food security. At pag may food security ho, mas bababa po ang presyo ng mga commodity na ito. Tatandaan nyo, nung panahon ho ng pandemic, dahil sa marami ang hindi handa, hindi nagtatanim, lubho ang presyo ng mga gulay. Ano ho, talagang hirapan ho tayong makabili. Ano, so, kaya ho, sa pamamaraan ho na ito, ay maipaalam natin sa mas marami ho nating mga kasamahan, lalo tigit yung ating pong mga edad, ano, yung kabataan pa, na mag-focus, tingnan pansin yung sektor po ng agrikultura. Doon po sa nagtanong, ano po yung makabago? Sir, ma'am, kahit po traditional, ano po, kasi pinopromote natin ngayon ang organic farming. Kasi sa organic farming, ligtas, masustansyang gulay, pagkain ang ating pinoproduce. At sinasabi nga po, kailangan natin mag-back to basic. Alam yan ni Chef Roy kasi yung kanilang resto, ang may-ari po niyan ay na-meet ko nung training ng Native Pig Production, yung kanilang masasarap na produkto. Nakadalaw rin po pala kayo sa amin. So may nag-training po dito na ngayon po ay kumikita na sa paglilitsyon ng native na baboy. Kaya pasensya ho, hindi na nakakapagdala. Dito pa lang po. So ipinopromote natin yung organic. Kaya po doon po sa nagtatanong ng mga makabago pa rin po teknolohiya, ay bilang po inyong municipal agriculturist, mas pagtuunan po natin at pinopromote po ng DA yung organic agriculture. Back to basic po tayo. Kagaya po ng mga pinresent ko kanina. Ano po? Pero yung po, uulitin ko, tunay, maganda po yung ating hydroponics at aquaponics. Okay, thank you very much po, Sir Pedro. And now for our fourth question. How can I further advocate for bamboo planting here in my community and home? Ito pong nagpadala po ng ating question is from San Jose del Monte and Marilao, Bulacan. Okay, so kasi iba-iba tayo ng area, iba-iba tayo ng lugar, iba tayo ng kasi ang sabi ko kanina kay nung dinidiscuss sa akin ni Christian, yung paano yung flow, paano ba tinatanim ng bamboo, hindi siya basta-basta tinatanim. Okay? Hindi siya pwede yung sabihin na ay may bakante akong lupa, itatanim ko to. Hindi. Kasi tandaan natin, ang bamboo is grass. Okay? May tendency na makadamage siya. May tendency siyang kasi kung pwede, itanim mo sa residential, kaya nagtanim ka ng isang giant bamboo, sakop doon sa mismong gilid ng bakod, bibiyakin yung bakod. No? Mabibiyak yung bakod. So, and the best way niyan is, una-una, look for, dapat una-una, siyempre, sarili mo yung lupa. No? Or,
ang pinaka the best yan, especially if you're in community, you can talk to the local environment organization like the DNR, the municipal agriculturist, everything. Kasi may mga yan may mga identified land yan. Like for example, sabi mo nga kay Sir Pedro, di ba, sa Atimonan, di ba? Papansin mo, Sir, di ba? From Bicol, papunta ng Manila, pag alam mo na Atimonan pag yung may mga sigsag ganon, di ba? Di ba? Ang daming ano doon, ang daming part na landslide area doon, di ba? What if we identify hindi lang sa Atimonan, no? Diba? San Jose del Monte, no? Napunta na rin ako diyan kasi papuntang Tongpo yan di ba? Grotto, Novaliches, Fairview, papunta na ng yan So, ang daming ano diyan. One example, di ba, taga San Jose del Monte ka? Punta ka doon sa sa watershed. Malapit sa iyo 'yun, malapit yan sa Di ba? May JCI tayo, gusto mag-sponsor, no? Pag tinanim mo yung watershed, yung Nawasa watershed, yung dam, di ba? Yung San Jose del Monte, yung Wawa, di ba? Kasi mo Undoy. Bakit ba nagkaroon ng Undoy? Bakit ba nagkaroon ng Yolanda? Bakit marami namatay? Hindi dahil sa laki ng bagyo. It's because the water holding capacity nung mga bundok natin wala na. No? May mga research yan. I'm not talking about fake news. Okay? There's a research. There's a lot of tons and tons of research na pag binuhos mo ang isang tubig at walang pumitigil sa kanya, dire-diretso yun. Ang papatay sa kanya hindi yung tubig, yung dumi o yung mud na kasama no. Pero kung lalagyan mo siya ng bamboo doon sa mga slope, if you are identified, no? Hindi siya basta-basta magtutuloy. Kasi titigilan niya yung mga mud, titigilan yung mga topsoil na mag-erode. Okay? Riverbank, yan ang pinakamaganda. Tatanong, saan pinakamaganda yung tanim ang bamboo? Riverbank, sa mga gilid ng sa mga gilid ng tapa, sa mga gilid ng ilog. Diba? Pansinin niyo, mga gilid ng ilog natin, dati maliliit. Lumalaki. Bakit? Kasi kinakain ng tubig. Pero pansinin niyo sa Marikina, punta kayo ng riverbank, punta kayo ng Providence, no? Alam na alam ko yun kasi kami nagtanim way back when I was third year high school, no? Kami nagtanim ng mga kawayan doon with Rotary. So, banggitin ko na, no? So, mga kapatid naman natin yun, no? It was sponsored by the Rotary of Marikina na magtanim ng mga puno. Tingnan mo ngayon, hanggang ngayon buhay pa. Hanggang ngayon siya pa lang yung lugar sa Marikina hindi kinakain ng baha. Kumbaga gumanon yung ilog. Hindi kinakain ng kasi kumbaga nandun doon, kumbaga parang anchor. So ang tanong doon kanina, saan itatanim ang bamboo? Una-una, mga deforested area. Second, mga landslide prone area. And third is mga riverbank. Doon ang pinakamaganda. At syempre, kung may mga idol lang kayo, puro tubuhan, puro masusuka. Sabi nga kanina ni Sir Pedro, no? Ang daming lugar dyan sa Atimonan na walang mga may-ari. No? Isipin mo kung sasabihin mo doon sa mga may-ari, uy, meron bang 3 hektarya, 10 hektarya? O sige, taniman namin ng kawayan. O, after 5 years, hati tayo. O, may win-win situation. Di ba sa JCI? Pwede ba yun? Possible ba yun? Pwede, di ba? Okay, thank you po, Sir Chef Roy. In connection with that question po, this is coming from the man himself, our national chair, Sir Joshua Dizon. This question is for Sir Roy as well. Do you have to water bamboo? If yes, how much volume of water does a bamboo need? And also, when is the best time or month to plant bamboo propagules? After waiting for 5 years and you get to have your first harvest of bamboo, how long will it take to harvest again? And for the last question po, from Sir Joshua, in planting bamboos, what is the distance of one bamboo to another? Okay, medyo marami-rami yan. Una, sagutin natin yung tanong.
ang bamboo kasi, kumbaga, tama, dapat tinutubigan siya. Okay? May ginawa kaming system sa farm, sa father ko, nung sa General Luna. Na-observe kasi namin na ang bilis nung yung mortality rate pag ang tinanim mo, yung planting, yung pinakasuwi, no? So tinatanim namin yung mismong buho, yung isang nodules, di ba? May parang division yan. May ganyan, tapos di ba? Ang ginagawa namin, ibawa yung kawayan, ginagawa namin, hindi kami kumukuha doon sa sanga, doon sa sa nodes, yung sa pinaka niya, sanga na maliliit. Kasi may pwede yun. No? Tandaan nyo, marami nagbebenta ngayon sa online. No? Marami nagbebenta sa Facebook. No? Siguro naka-experience na kayo. Uy, 50 pesos lang. May nodules ka na, may giant nodules ka na. Nakaka-save, di ba? Pero hindi sinasabi sa inyo na ang baba ng survival rate nun. Bakit? Kasi hindi pa established yun. Kumbaga, bata pa lang. Isipin mo, parang grade 6 na nabuntis. Parang ganun. So, dapat, matured yung matured dapat yung planting materials mo. Sa paanong paraan? Actually, mahaba-haba itong series na itong didiscuss natin lahat. Pero just to give you an idea, to make it sure na parang hayop, di ba? Ang hayop, bago siya aso, for example, ang aso, di ba? Para magbuntis siya, dapat more than 1 year. Pag nagbuntis siya ng before 1 year, di ba? Tingnan niyo yung mga nagpe-pedigree sa inyo, yung mga nag-aalaga ng hayop, ng aso, hindi siya binibigyan ng birth certificate ng PCCI kasi hindi pa matured, di ba? The same with plants. Dapat matured yung bamboo. Okay? Sa pag-didilig, ang ginagawa namin, binubutasan namin yung second node. Dalawa, di ba? Tatlo. 1, 2, 3. Okay? Ang binubutasan namin yung gitna, yung pangalawang node. Binubutasan namin yon, binubuhusan namin ng tubig sa loob. Tapos itinatanim namin ng plant. Bakit? Yung tubig na yun ang magsusupply dun sa yun ang magsusupply dun sa kanyang root system during the summer season or tag-init. Pero kung gusto mo mataas ang survival rate, plant during rainy season, which is from July to August, September, ganyan. Kasi mas mataas ang doon. However, so may however dyan. Okay? Pag bata pa ang bamboo, hindi dapat siya na bababad sa yung tawag dito, yung kumbaga nagsa-swamp. Hindi siya pwede yun. Bakit? Magkakaroon ng root rot. Okay? Mabubulok yung kanyang ugat. Okay? So dapat manage them. No? Dapat dadaan yung tubig pero hindi mag-stay. So, hindi siya swamp. So, gilid siya ng riverbank pero hindi siya dinadaan ng masyado mga tubig. Second question, ano pa yung isa? The second question is, when is the best time or month? Yun, ganon. During rainy season, yan ang pinakamagandang survival rate. Pero sa amin kasi, ginagawa namin sa farm, seedling bag. No? Establish muna namin sa seedling bag. No? Tatanim namin yung kunwari, we do have Dendrocalamus aster or the giant bamboo. Tatanim namin sa seedling bag, no? Yung malaki seedling bag like 8 diameters. No, tatanim namin siya, tutubigan namin siya everyday. Pag during hot season, 3 times ang watering nun. Pag during rainy season, at least once or kung tuloy-tuloy hindi na kami nagkaan. Kumbaga sobrang dami ng tubig nun. Hanggang sa ma-establish na yun, mapapansin mo, hahaba yung kanyang stem. Pag umaba na sa 45 feet yun, ibig sabihin na, establish na yun. Pwede mo na siyang ilipat sa lupa. So, so especially sa JCI, baka iniisip na, mag-planting tayo, bili tayo ng ganito, Wag. Kasi ang dami ko na na-experience, ang dami ko na nakita, na sayang yung pera ng mga tree planting advocates, no? Iniwan doon, wala na, patay na. Real na. Sayang yung pera, sayang yung sponsor, sayang yung di ba? So dapat niya, the best way is, one, is to establish a nursery, so sponsor a nursery, sponsor a family for a nursery program. Halimbawa, may isang barangay, sabihin natin, or Sir Pedro, baka meron kayong kilala dyan na barangay na medyo liblib, hindi kaya magtanim ng gulay. Baka pwede, dyan na lang itanim yung gagamitin ng JCI na kawayan. Ilan ba kawayan tayong tanim?
Kaya ho namin mga 10,000 to 50,000. O, di isang barangay, gano'n. So, identify mo. Next question is harvest, diba? Pag nag-harvest na kayo, halimbawa, 5 years. Depende yun. Pwede kayo every month. No? Depende sa ano. Makikita niyo yung maturity ng ano. Makikita yung maturity ng kawayan. Hindi kayo pwede mag-harvest nang hindi pa matured. Yun ang dahilan kung bakit nagkakaroon ng bukbok. Okay? Bakit nagkakaroon ng peste yung ano. Kasi hindi pa ano yan eh. Yung bagay, yung starch nun, no? Yung starch, kasi may starch ang ano eh. May starch ang bamboo. Paborito ng mga bugs yun. No? Pag hindi pa matured, kakainin niyo yun. Pero pag matured na, ibig sabihin na consume na yung starch niya, matigas na yun. Okay? So, pwede na siyang i-harvest. Pag hinarvest mo siya, halimbawa, isang Dendrocalamus asper o giant bamboo, pag mag-harvest ka doon at least monthly, pwede na yun. Or kung gusto mo, every 2 months or 3 months. Depende sa iyo. Okay? So, very profitable. Actually, magandang, sabi mo kanina, kung may pera ka, wag mong pabili ng iPhone. Pambili mo ng seedling. Talo mo pa nagbangko. Ano pa yung last question? Ano pa yung and the last question is, in planting bamboos, what is the distance from one bamboo? That's good question. Iba-iba kasi ng bamboo, iba-iba ng distance. Okay? Depende yan. Sa amin, pinapractice namin, especially sa General Luna, Quezon. Ang pinapractice namin, depende sa layo nung kung anong variety. Kasi may malaking variety. One example is the giant bamboo, the Dendrocalamus asper. Ang ginagawa namin yan, 8 meters. 8 meters yung pagitan. Ang rule of thumb niya, yung canopy. Yung pinaka, kung nasan yung pinaka-dulo niya, yung alam ni Sir Pedro, yung mga nagtatanim ng mangga, nagtatanim ng nandoon. Ibig sabihin, nandoon ang root system niya. Kasi pag masyado may liliit, halimbawa, tinanim mo masyado maliit, mag-aagawan sila ng distansya. So, ideal yan, the rule of thumb is 5 meters up to 8 meters at distance. Pero kung maganda, halimbawa, sabihin natin gusto mong pwede 10 meters. Pero ideal yan is 5 to 8. Depende sa ano. Pag guada naman, ibig sabihin ng guada, yung iron bamboo, kasi ang iron bamboo naman, gumagapang yan. Ibig sabihin, hindi siya yung runners, hindi siya yung tumatawid talaga. May mga 1 meter ang pagitan niya. Okay? So, mga 5 meters spread. Okay? Kasi kakalat yan, magiging forest talaga yan, yung guada. Kaya, the best na talaga itanim sa mga landslide prone area. Kasi magiging cover niyo yung mga rock yan. Kaya niyang bumaon sa makikitid na lupa. So yun, 5 meters, 8 meters, approximately. Thank you very much po, Chef Roy. That was very interesting. We have overwhelming questions right now, but I find this question interesting. Chef Roy, any suggested recipes for bamboo, if ever? Is there any? Okay. Actually, I'm talking to one of the advocates of bamboo. Let me shout out kay Father Dick ng Kabilin Bamboo sa Cebu. Kabilin Bamboo Farm sa Cebu. Marami silang bamboo doon. Sa ibang klase ng bamboo. So if you're looking for a good planting materials, I would suggest hanapin nila Kabilin Bamboo. And the best dyan, sobrang dami. Sa Taiwan, bamboo shoots, siyempre. No? Ang pinaka-the best na, para sa akin, siyempre yung sa Bicol, yung ginataang lambong. Ginataang labong na may suso. No? Yan ang pinaka-the best sa amin. Or nilalagyan namin ng tulya. No? Ginagataan namin yan. So, papakuluan mo muna, gagataan mo. Pero, if gusto niyo mo siyang inegosyo, ang the best niyan is pickled. Atsara. Para ka atsara. No? Pakulo ka lang ng tubig, ng suka na may salt and pepper or sugar. No? Habang mainit, buhos mo sa bote, takpan mo, then that's it. Para ka may atsara. No? Ibig sabihin, meron kang tinatawag na food preservation. Ibig sabihin, kahit tagbagyo, hindi ka makaharvest ng lambo. Pwede mo nung buksan yun kasi hindi na mapanis yun. Pag ginawa mo siyang
kutsara. So ibig sabihin, para ka may grocery sa bahay. Pagka halimbawa, gusto mo uy, pwede ako mag-atsara. Uy, may inihaw ako tilapia. Pwede mo mag-atsara ng Pero pinaka-the best yan is, yan, ginisang, tinatawag nila kilawin, no? Papakuluan lang, lalagyan ng bawang sibuyas. Depende. Kaya sabi ko sa inyo, ito yung sagot. Kumbaga, ito yung sabi ni Sir Pedro kanina. Isipin mo, magtanim ka ng gulay, magtanim ka ng kawayan. Sabi nga sa amin, sa Quezon, alam ni Sir Pedro yan, battle cry ng Quezon yan. No? Buti parehas kami yung taga Quezon. No? Sabi nga sa Quezon, bawal ang tamad sa Quezon. No? Bawal ang tamad. Kasi sa amin, ang inaasahan dati, nyug, lahat nakatingin sa taas. No? Yung naghihintay ng kakawitin. Pero ang ginagawa ngayon, especially the Municipal Agriculture Office, like for example, Sir Pedro, nagtuturo kami ngayon. No? Isa rin ako sa mga speaker ng DTI, ng ATI, alam ni Sir dahil tapos 7 na sa amin siya. No? Ang ginagawa namin, nagtatanim kami sa pagitan. Kasi may mga nyug na masyadong malalayo yung pagitan. Pwede ka magtanim ng ibang variety ng kawayan. Or mismo doon sa farm ng nyug, sa pinaka-perimeter, doon ka pwede magtanim ng nyug. So isipin mo, may nyug ka na, pwede ka na maggata, kompleto na. Wala ka nang bibili. Yes, that's right po, Chef Roy. Okay, thank you very much po. And I am also seeing messages of gratitude from NC Joshua. Thank you, Chef Roy. From AVP BAM, thank you to our speakers. And I also got a message from our comment section. I really love po the insight, Chef Roy, that you gave regarding the harvest and invest. His argument po on growing crops than to buy something costly so immediately po. I look forward po to better learn and keep in mind of this always po. Thank you very much po, Sir Roy and Sir Pedro, for this night that I had just improved so much from this. Sabi po ng ating isang viewer from Facebook. Okay? And hashtag ipon bago iPhone. yes, hashtag ipon bago iPhone. Okay po. And that ends our academic exchange. Gustuhin man po namin na i-entertain pa ang napakarami pong questions, but don't worry po. Those questions that is not administered, our area chair collected already your inquiries so that we can relay that to our speakers, and maybe if they have the time, they can personally message you to give the first-hand answers to your queries. Once again, thank you very much po, Chef Roy and Sir Pedro. Okay, at this point, let us give the limelight to cherish and value our brilliant speakers and co-hosts for this event. So to award the Certificate of Recognition and Appreciation, let us welcome our Area Chair for Think Green, Christian Andrew Cervantes. And thank you so much to our MC for tonight, Director Nina. So let me share my screen again. Yeah. So let me read the citation of the certificate. Certificate of recognition is hereby conferred to for sharing his time and expertise as resource speaker in the JCI Philippines Area 3 Think Green Information Education Campaign and launching as part of the JCI Week 2021 celebration with the theme Rising Up by Lifting Up Others. Held on April 14, 2021 via Zoom and JCI Philippines Facebook page. Given this 14th day of April 2021 via Zoom and Facebook Live. Signed by Eleazar C. Realeza, Hello President JCI Lucena, Host Chapter Area 3 Think Green IEC, Christian Andrew C. Cervantes, JCIP Area 3 Chair, Think Green National Program, and Abraham Katakis, Area Vice President, JCIP Area 3. The Certificate of Recognition is hereby conferred to Mr. Pedro B. Garrigues Jr. Thank you so much, sir. Maraming salamat po sa sa pagkilala.
And another certificate of recognition is hereby conferred to Chef Roy B. Resurrection for sharing his time and expertise as resource speaker. Same citations. Thank you so much, Chef Roy. Thank you po sa patuloy na pagtitiwala. Salamat po. And now, to recognize the efforts of our host and co-host, let me present to you these certificates. The certificate of recognition is hereby conferred to for being the co-host chapter in the JCI Philippines Area 3 Think Green Information Education Campaign and Launching. So same signatories po. The certificate of recognition is hereby conferred to JCI Binyan. Thank you po. Next, another certificate of recognition is hereby conferred to JCI Rojas Kasuy. Thank you po. Another certificate of recognition is hereby conferred to JCI Puerto Princesa Quiao. Thank you po. Another certificate of recognition is hereby conferred to JCI Nara Grains. Thank you po. Another certificate of recognition is hereby conferred to JCI Puerto Princesa Oil. Thank you. Another certificate of recognition is hereby conferred to JCI Puerto Princesa Peacock. Another certificate of recognition is hereby conferred to JCI Silang Catleya. Thank you. And certificate of recognition is hereby conferred to JCI Tagaytay Kalikasan. Thank you so much po to our co-host chapters for tonight's event. And now, the certificate of recognition is hereby conferred to JCI Lucena for being the host chapter in the JCI Philippines Area 3 Think Green Information Education Campaign and Launching as part of the JCI Week 2021 celebration with the theme Rising Up by Lifting Up Others, held on April 14, 2021 via Zoom and JCI Philippines Facebook page. Given this 14th day of April 2021 via Zoom and Facebook Live. Signed by yours truly, Christian Andrew C. Cervantes, your Area 3 Chair for Think Green, and Abraham Katakis, Area Vice President of JCI Philippines Area 3. Thank you so much po, JCI Lucena. And now, let us recognize the presidents of the host and co-host chapters. This certificate of recognition is hereby conferred to JCI member Maria Cristina R. Arcega, LO President of JCI Binyan. Thank you po, Press. Another certificate of recognition is hereby conferred to JCI member Faisy H. Hamid, LO President of JCI Rojas Kasuy. Another certificate of recognition is hereby conferred to JCI member Joseph Vincent R. Arzaga, LO President of JCI Puerto Princesa Quiao. Another certificate of recognition is hereby conferred to JCI member John Carlo Panaligan, LO President of JCI Nara Grains. Another certificate of recognition is hereby conferred to JCI member Carlo A. Buitizon, LO President JCI Puerto Princesa Oil. Another certificate of recognition is hereby conferred to JCI member Dana Rachel Cañizares Pilpil, LO President JCI Puerto Princesa Peacock. Another certificate of recognition is hereby conferred to JCI member Bernadette Chua, LO President JCI Silang Catleya. And certificate of recognition is hereby conferred to JCI member Michael Francis Tolentino, LO President JCI Tagaytay Kalikasan. Thank you so much to our LO Presidents for co-hosting tonight's event. And for the certificate of recognition is hereby conferred to JCI member Eleazar C. Realeza, LO President JCI Lucena, for being the co-host chapter LO President in the JCI Philippines Area 3 Think Green Information Education Campaign and
launching as part of the JCI Week 2021 celebration with the theme Rising Up by Lifting Up Others, held on April 14, 2021 via Zoom and JCI Philippines Facebook page. Given this 14th day of April 2021 via Zoom and Facebook Live. Signed by yours truly, your Area 3 Chair for Think Green and AVP Abraham Kataki. Thank you so much po for the host and co-host chapters for tonight's event. Okay. Wow, that was a lot. Okay, thank you very much, AZ Christian, for those recognitions. And now, without further ado, to formally launch the Think Green National Program in our area, let's welcome ND Ponte Carlo Arnada, NC Joshua Dizon, AVP Bam Katakis, and AC Christian Andrew Cervantes. Wait po, let me share the spotlight. Okay. Okay, we are also inviting everyone to open their cameras. Ayan, naka-spotlight na po lahat. Ayan. Yes. Okay po. Are we ready po? Okay po. In 3, 2, 1, go. JCI Philippines National Project Think Green is officially launched in Area 3. Thank you so much po. Okay, congratulations. Let's have a virtual round of applause for the success of our Think Green National Program. Okay, JCI Philippines Think Green National Program in Area 3 is now officially launched. Okay, thank you very much to our JCI executives. Let's have first a photo opportunity for the success of the Think Green National Program launching. Like for the screenshot. Thank you so much. Unsigned. Oh, yes, yes. But first po na picture is formal, and then second one is using the April hand sign. The April hand sign, the 2 thumbs up, okay? So while we are waiting for the authors to turn on their cameras, our local chapters can perhaps implement this program for our community benefits and for the environment. Okay, are we ready? So let's have our first photo. Let's have the formal one. Po muna. 1, 2, 3. Second page po. 1, 2, 3. Okay. Okay, are we done with the formal one? Okay, now let's have our April sign with our 2 thumbs up. Okay, ready? Ready, Seklaika? Ready po. First page. 1, 2, 3. Second page po. 1, 2, 3. Okay. Okay, thank you very much for that, Seklaika. And to close our program, let us welcome the area chair for the Information Education Campaign and Think Green launching, AC Christian Andrew Cervantes. Thank you so much, LO Director Nina Lopez. Good evening, everyone. Good evening to our participants here in Zoom and via Facebook Live. So marami pa po nanonood pa din at this time. Yan. Thank you for joining our Think Green area-wide information education campaign and launching via Zoom and Facebook Live. First, I would like to thank the following. So, thank you for JCI Philippines, our National President, NP Jude Asidre, our National Executive Vice President, NAVP John Glenn Lee, our National Director,
for LIVE programs, and the Ponte Carlo Aranda, our national chair for Think Green, and si Joshua Dizon. So thank you so much po NEVP and DNNC for hands-on na paggagabay po sa ating Team Think Green para maisakatuparan na ating launching from the national up to the area launchings po. And of course, thank you so much to our national board. For Area 3, thank you so much, Area Vice President AVP Bam Katakis. Thank you so much po. Area Secretary ASEC Marian Sige na todo po ang support sa aming mga ACs to para maging successful ang aming mga launching. Thank you so much, ASEC. Our area chair for JCI Week, AC Francis Victor Ruizo. Thank you so much po. And all area officers. And also, I would like to acknowledge the team Think Green po, our area chairs in 5 areas. Let me mention their names. For Area 1, IPP, AC IPP Melay Gonzalez. For Area 2, si AC Pres Ches de la Cruz. For Area 4, si Tristom Romero. And for Area 5, si AC Jade Refuerzo. So thank you so much po for the support. Naka-tune in sila sa ating Facebook Live ngayon. And of course, our all area officers, thank you so much po for the support. And for JCI Lucena Think Green team, headed by LO President Pres Eleazar Realeza, our LO Secretary, Angelica Vecinal, our LO Chair, Dwayne Tabernilla, and LO Director Nina Lopez, our Master of Ceremony for tonight's event. And of course, the committees, Daniel Buban and Katrina Dasillian, and all JCI Lucena members. And also, thank you so much po, AVP for Area 3 in 2019, AVP Donna Glinoga Eleazar, thank you so much. And of course, JCI Senator Erwin Eleazar. And I would like also to acknowledge the presence here in Zoom, our past President Senator Joey Orlando, and past President Lito Hiron. Yeah. And of course, I would like also to again recognize and acknowledge our co-host for tonight from Laguna Region, JCI Binyan, headed by Pres Maria Cristina R. Arcega, to the Palawan region. So, solid Palawan sila. Lahat po sila ngayon ay co-host for our event. From JCI Puerto Princesa Picac, Pres Dana Rachel Cañizares Pilpil, JCI Rojas Kasuy, Pres Faizi H. Hamid. From JCI Puerto Princesa Oil, Pres Carlo A. Buitizon. So stay safe po, Pres. Ay nasa ano po. And JCI Puerto Princesa Kiao, Pres Joseph Vincent R. Arzaga. JCI Nara Grains, Pres John Carlo Panaligan. JCI and now for Cavite South Region, hi RVP, JCI Tagaytay Kalikasan, Pres Michael Francis Tolentino, and JCI Silang Catlea, Pres Bernadette Chua. So thank you so much po to our RVPs po for the support in our area launching of Think Green National Program. I also extend my appreciation to our speakers for tonight, Mr. Pedro B. Garrigues Jr. and Chef Roy B. Resurrection, for giving us prolific information to our fellow members on how to pursue gardening and why we should plant bamboos. So tonight wouldn't be possible without the presence of our speakers. So let's give them again a round of applause. Thank you so much po to our speakers. So we launched Think Green National Program, The Amazing Grass, Bamboo Planting and Green Battle, Urban and Backyard Gardening, to address climate change and help our communities during these trying times. So we encourage AVP and we encourage our LOs to plant bamboos and pursue gardening. So napaka malaman po yung naging sharing sa atin ngayong gabi nating mga speakers, and me myself na hindi naman ako plantito or hindi ako nagtatanim. So na-encourage din ako ng ating speakers na magtanim sa aking
bakuran mismo. So I hope lahat tayo ay makapagtanim sa ating susunod na mga araw po ano. And then as young active citizens who are agents of positive change, we can make an impact. We must help our farmers, our communities, and our environment to heal. Let's go hand in hand and think green. Thank you for joining tonight and good evening. Hey, once again, let's have a virtual applause to our AC Christian Andrew Cervantes for the success of this advocacy. And also, we would like to thank everyone who participated here in our area-wide information education campaign and also in our launching of Think Green National Program. And also this program will not be possible without the help of our JCI executives, officers, members, all the national board, the Area 3 officers, and of course, the JCI Lucena Think Green team. And also this will not be possible without the presence of the local organizational presidents all over JCI Philippines, who is with us tonight. And also on behalf of JCI Lucena, with our LO president, Eleazar Realeza, we truly appreciate the encouragement and collaboration of our co-hosts. Okay, this has been Nina Lopez of JCI Lucena. Let's be united in sustaining our environment. As Chef Roy said a while ago, kabataan, kawayanihan, kalikasan. Thank you and good night.